nagsasabi ng Praise the Lord. Misa po pong palakpakan po natin ating pinakamamalapayang susimpresigad. Ngunit bawal ang pinakatapos ng papuri paglahati pagdadakila ay sa ating pinakamamalapayang susan, the wall honor, the paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapayang susimpresigad, sa ating kagalang-galang balingis ng Pastor Willis Albedan Presigad, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albedan Presigad, sa kanilang mga inuwang turo at aral mamimahal, na kailanman ay hindi natin na malilimutan, Presigad, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa banal na gawain ito, maminamahal, dito po tumubo yung ating mga pananampalataya sa ating pinakamamalapayang susunod, Presigad. Dito tayo pinagaling na ating pinakamalapay sa ating mga lubhang mga karamdaman, dilutan sa ating mabigat ng problema sa mga oras to, tayo kinakahabagan, binibiyayaan at pinagpapala na ng ating pinakamamalapay ng susunod, Presigad. At nagpapabot din tayo minamahal ng magandang umaga na po through the whole family worldwide of children, sa lahat ng kanilang buong pamilya, Presigad. At maging sa lahat, maminamahal, ating mga kasama kapiling, ating mga beloved elders and Presigad, sa lahat po maminamahal, ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved Richard Bubuyer, at katuwang kanyang manak, beloved Sir Divine Year, Presigad, maging sa lahat maminamahal, ng kanilang mga kapiling, mga kasama, ating mga beloved workers, maminamahal, at sa lahat po maminamahal, na ginagamit po sa dulang ng ating malapayin sa Presigad, help of the church, maminamahal, sa lahat ng ating beloved choir, maminamahal ating beloved instrumentalists, lahat po ating beloved mga kapatiran, datihan man, baguhan, at sa lahat po maminamahal na abot at nakakarinig na tinog sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay. Maging sa lahat, Presigad, nang nanonood po natin live webcast, Presigad, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal, na nakapapanood po maminamahal ng ating pananambahan, Presigad, especially sa mga baguhan po sa na rin na dinadagdag ng ating pinakamalapay Jesus. Magandang oras po niya sa inyo. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapay Jesus, Presigad. At muli niyo pong masasaksiyan ang banal na gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos City, Pangasinan, maminamahal, na muli tayo sa magsasagawa ng pananambahan ng banal na gawain ng ating pinakamalapay Jesus, na muli tayo magpupuri ng mga masayang awitin, Presigad. At ang mga malmahay na awitin, Presigad, sa bagay na yan, maminamahal, ay ating pong inibitan ng pinakamalapay sa presensya ng ating pinakamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya sa ating malapay sa Presigad. At sa pagpatuloy bang gawain na rin po maminamahal, ang mga pinagpala, maminamahal, mapipili na maghayag ng kailang mabuhay na panato, kung paano po kumilos sa ating malapay sa kailang buhay na nagbago kailang buhay, pinagaling sa malumang maramdaman sa moras noon, sila pinagpapala ng ating malapay sa Presigad. Sa portion po ng pagpapatuto, diyan nyo po maririnig yan, Presigad. At sa pagpatuloy bang gawain na rin po maminamahal, masaksi nyo rin po maminamahal, Presigad, ang mga pinagpalang mga awit, maminamahal na mag-aalay ng kanilang mga papuring awit sa ating malapay sa Presigad, simula sa ating beloved adults choir, Presigad, ating beloved children's choir, beloved youth and singles choir, ating beloved finest choir, na muli nating dadamahin ang pinakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapay sa Presigad. Sa pagpatuloy bang gawain na rin po maminamahal, ang pinagpalang mga ngaral na mapipili po, magpapaliwanag po patungkol po sa ating pagkakalob ng ating mga kasambahay. Handog, Presigad, sa bagay na yan, dito pa tayo sinusubok ng ating pinakamalapay hanggang saan tayo katapat maminamahal ang pag-ibig natin sa ating pinakamalapay sa ating pagkakalob ng ating kasambagit ng handog, Presigad. At dito rin po maminamahal, tayo pinagpapala ng triple blessing, lalo digit ang pagpapalang spiritual, Presigad. Nang huli, maminamahal, yung pangangaral ba ng salita ng ating pinakamalapay sa Presigad, kung tayo literally kumakain, sabi nga yung panglikod, kung tayo literally kumakain ng pagkain na pagpapabusog, nakapagpapalakas ng ating physical, pangangatawan, kinakailangan din po maminamahal. Pero rin po maminamahal kumain ng salita ng Diyos. Presigad, yung pagkain salita ng Diyos maminamahal, ito yung maminamahal yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban. Hindi lamang po dito sa ating chapel, Presigad, sa ating pananambahan, maminamahal, sa ating pastoral house, maging sa ating maminamahal kanyang matahanan. Pag-uwi po natin, Presigad, dala-dala po natin yan, maminamahal, yung kanyang pinag-uutos at manal na kalooban niya. Presigad, yun po yung pagkaing spiritual. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay ng Jesus. Presigad, na sabi nga maminamahal ng ating malapay, na wag daw natin pabayaan ang ating pagkakatimon kagaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't sa nilang ito na mamalas na malapit ang araw. Presigad, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay ng Jesus. Presigad, na talagang na rin tayo pinagpapalad, sabi ko sa lugar na ito, tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala, maminamahal, bagamat ang iba sa mga oras no, ay dumaranas sa maminamahal ng pagbaha, grabing pag-uulan, Presigad, na rin mayroon pong nagbabagyang
isang bagyo, maminumpresyon. Ngunit sa lugar natin, nandiyan na napakapayapa, maminumhal. Lagi tayong ginagabayan, pinapatubayan ng ating malapayang Sus. Ano rin ang presyon? Lagi, sabi nga, sinasamahan tayo lagi ng ating pinakamalapayang sa lugar na ito. Presyon. Kaya pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala, maminumhal. Narito maminumhal, malayang malaya tayo na magpuri sa ating pinakamalapayang sa bagay na yan. Diyan po kinalulugdan ng ating malapayang Sus at dito tayo pinagpapala ng ating pinakamalapayang Sus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapayang Sus sa oras to, ating Sunday, maminumhal. Kaya ang bawat isa ay talaga na rin maminumhal tayo maghanda. Presget, ibigay po natin yung, sabi nga, yung marubdob nating kainitan na paglilingkod sa ating pinakamalapayang Sus. Presget, yung pagpupuri natin sa buong lakas, maminumhal, na talagang ipakakalo, maminumhal ang mga, sabi nga, lahat ng ating mga hiniling. Presget, na talaga nandoon mayroon tayong mga kahilingan sa malapayang Sus, ay walang mahirap sa ating malapayang Sus. Presget, pag sa ating siyang napalugdan. Presget, palakpakan po natin ang ating pinakamalapayang Presget. Kasi sa mga oras na maminumhal, hindi ko na masyadong kahabahan ang ating paliwanag po tungkol po sa ating pagka-MC. Presget, tayo po yung mag-start na maminumhal. Mas maganda yung maaga, maminumhal, na tayo napupuri, maminumhal, na talaga nandiyan tayo binabiyaan, pinagpapala ng ating pinakamalapayang Presget. Kaya sa oras no, sa lahat ng manarito tayo maminumhal, magkaisa na manalangin, maminumhal, upang kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating, malhati sa gawain. Presget, ganun din po sa ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, Presget, na rin nagsasagawa ng pananambahan sa oras no. Sila rin po ipag-ingatan ng ating lalo ng mga kapatiran po natin na maglalakbay pa na rin mapatungo sa ibang gawain. Presget, sa ibang maminumhal, lumuhod, maminumhal, ang iba yung magmagtaas ng kamay, Presget, upang tandang pagsuko sa ating pinakalang pagkaisa na malalangin. Hallelujah. Dakila pagpalang po ng mga Diyos at ang panasalan ng Panginoon kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras no. Hallelujah. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran nila, pinag-ingatan po sila sa paglalakbay. At narito kami yung simbalapan, kami po nagkasama-sama, nagkatipon-tipon na nagpapakumbabay, huminang habag sa lahat ng pagkulang pagkamali sa mga nangasumuan po. Sa nagkulang nagkasala, patawarin mo kami malapay Jesus. Hugasan mo kami na yung dugo na umago sa krus ng Calvary, sa pagdindala na po sa pangkalat at bungat panalangin ng aming kagalang-galang balis na Pastor Willis Sameda, malapay Jesus. Hallelujah. Malapay Jesus, lang sa mo po ang bayog itong bulgawain sa simulain sa pagka-MC o piring-piring pag-awin ng Madyo Pasong Solim. So, samahan mo kami sa bawat magpuri, buhos sa pinakamabit sa malapay sa aming galitan. Dito kalakasan sa paglilingkod sa iyo, malapay sa narin. Mo lang sa imbar mo, pinagpala mapipili, malapay Jesus, na maghahayag ng nilang mabuhayin pa totoo, malapay sa Hallelujah. Ikaw pong bigay na kalang ipapatotoo, paano ka kumilos ng buhay, na nagbago ng buhay, pinagaling sa lubhang magkaramdaman na rin, hallelujah, sa mga oras to. Sila pinagpapala mo na, malapay Jesus, hallelujah. Na rin upang sa lahat ng panginig ng mga baguhan po namin, nanonood pang live ka sa mga oras, sila po yung makumperte. At kung mayroon pong mabanal gawain, malapit sa sila, dumuroon upang sila yung makapiling sa paglilingkod sa iyo. Narinig po, langsan mo rin po, malapay sa mga pag-aawitan po, sa mga buong pupunan po ng mga choir, sa ating beloved adult choir, ating beloved children's choir, ating beloved youth and singles choir, beloved finest choir. Lahat ng papuring awit iala sa iyo, inuit mo, malapay sa alam po, diluhin yung pinakamalapit sa presensya. Langsan mo rin po, malapay sa pinagpalang mga aral, ang papaliwanag po, patungkol po sa pagkakalog ng kasumbahid, handog malapay sa kubibigyan talata, nakalim papaliwanag pa sa lahat, malapay sa pakinig. Lalo sa mga Kristyano, hindi pa masunod sa bagay na ito, sila rin po mahipog ka ng puso at isip na napakahalaga ng pagbibigay. Maraming ililigtas sa bagay na ito, malapay sa mga kaluluwa, naliligaw pa ng malantas, malapay sa na rin, ipinangako po rin po, malapay sa Hallelujah, ang triple blessing na pagpala, lalo dito po panang spiritual. Langsan mo rin po ang huling itong gawain, pangangaral balik sila kung bibigyan ng mensahe na yung pag-aaralan sa bawat ikatatag, bawat mananampalataya sa iyo. Samahan mo kami malapay sa gawain, sa simulain ka sa matapos, tagalayang kalakasan, kagalakan na nagmumula sa iyo. At kung paano pa iningatan, pinarating mo lahat sa gawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin halin nagsasagawa ng pananabahan sa mga oras to, lalo-lalo na mga kapatiran po namin na maglalakbay, may mga dalang sasakyan, iba yung masayro, iba yung naglalakad, pakaingatan po, lalo na yung mga kanilang mga idiwanan sa kanilang mga tahanan, pakaingatan mo rin po, malapay sa sama-sama sa sinasaway, lahat ng origon kaaway, hadlang sa pagdalo ng pagkaparin sa una at panalangin, at sa bungat panalangin, ng kagalang-galang ibang isa pa, so Willis Arbida, abang nyo kasaw, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin, mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamalapay sa God. Sa umaga at pagkagising, galan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo.
Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y purihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin.
Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lang sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas,
minamahal kita. Laging aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Sumi kay hirap ang basta ng kanyang danawin. Ang Diyos ang pinupunin natin, huwag ko'y masaya pagsama ko ngayon. Tangis at Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig. Kay nampang masda ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupunin natin, huwag ko'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay susilagang nabigong pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat kay susilagang lungkot mo'y papalitan din ng lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristong paanan, kay susilagan. Ibigay ang lahat kay susilagan, nabigong pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat kay susilagan, lungkot mo'y papalitan din ng lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo paanan,
kay susilangan, ibigay ang lahat kay susilangan. Dami kong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat kay susilangan. Lungkot mo'y papalitan, yun ang galang. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapang, pagsubok man at hirap ay magbanta kay susilangan, ibigay ang lahat kay susilangan. Dami kong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat kay susilangan. Lungkot mo'y babalikan, yun ang galang. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo, paanan kay susilangan, ibigay ang lahat kay susilangan. Dami kong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat kay susilangan. Lungkot mo'y babalitan, yun ang galang. Ibigay ang lahat kay susilangan. Dami kong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat kay susilangan. Lungkot mo'y babalitan, yun ang galang. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinangkasan, sa Diyos karapatang panlahang, ipinanganak ng kumuling. Jesus sa akin tumubos, ipinanganak ng ako muli. Ngayon'y handang na rin ako ng Diyos, may lalangin na lumapit kay Jesus. Nagkukulong ang isip niya, kanyang urong nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay dandang liksyan, ibinanganak na nga at bumalik si Jesus sa
ng muli. Ngayon'y anak na rin ang ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulong ang isip niya. Kanyang guro nagbuhat kangat sa Diyos. Kristo ay nanali siya. Ibinanganak nagagong muli. Si Jesus sa aking lumo. Ibinanganak nagagong muli. Iyo'y anak ko ng Diyos. Ang munting hilaw ko panghiliwatagin, panghiliwatagin, panghiliwatagin. Ang munting hilaw ko panghiliwatagin sa gitna ng madaling na nagbago hindi. Panghiliwatagin, panghiliwatagin, panghiliwatagin. Na nagbago hindi. Panghiliwatagin sa gitna ng mundong madaling. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible. Tiniwala ka sa Kanya. Pangwakan mo, panghagod niya. Huwag maghalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang panghagod Panginoong Jesus. Ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pagwakan mo, paghahod niya. Huwag maghalinlangan sa Kanya. Panghawakan, panghagod Panginoon. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y Kanyang minamahal, hinaliw sa kalanguran. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Iyon ko lang nabuha, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na magmamahal? Jesus naman ang buhay, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nagtaguha, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus naman ang tagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nagtaguan, tunay na kaibigan ko.
ikaw ba ang naghahanda ng tunay na pagmamahal? Jesus na matagpuan, pag-ibig ka walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binangon niya ay ko. Iyon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Sa puso ko, binangon niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Huwag ka nang mangamba kung sikso na iyong kasama. Pag-iingat niya iba'y ipamamahal sa iyo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pag siya ang lumago, hindi kanya iwanan. Mananampalataya, nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala, ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso ganyan papawin sa iyo. Ngayon kahit kaguluhan ay laganap na sa aking paligid. Pangamba'y dumadami sa puso, dito siya. Ngunit di ka napagpanan kung itong may maghiyain. Ito ay tandalangan, pabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala, buong puso ang kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya pamain sa iyo. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako bumaroon. Kahit saan man ako bumaroon, di ako manghahamba dahil kasama ka. Ko'y laging nagdiwang sa'yo, oh Diyos. Nalalaki ka sa'kin, Rina. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa
saan man ako pumaroon, kahit saan man ako pumaroon, Jesus, di ako makangamba dahil kasama ka. Ako'y laging nagtiwala sa'yo, oh Diyos. Nalalagi ka sa'kin tuwing na, oh Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. Hari ka sa akin, saan man ako humaroon, oh Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. Hari ka sa akin, saan man ako humaroon, oh Kristo, tunay na nakilala ka, binigyan pansin sa katulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago, oh Kristo, tunay na nakilala ka, binigyan pansin sa katulad. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Magmula ka, magkilala ka, is Lord, hallelujah, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sila, oh Kristo, tunay na nakilala ka, binigyan pansin sa katulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago, oh Kristo, tunay na nakilala ka, binigyan pansin sa katulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilangan is Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo, gamitin mo panunood sa dakila pag-ibig mo, oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin sa katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago, oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin sa katulad ko. Hinako mo mga kasalanan
pagmamasi. Ang nagkakaisa, lagi sama-sama na magkakamagin. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di man laging masaya. Ganyan ang buhay ng Tangay Jesus, laging may kalat sa tuwina. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga, tanging nagbabagiyo. Di naging kita, iwasan ang tampuhan, kundi nagpamahalaan. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawi sa listahan ng masalangin. Dinipon niya tayo makakapagin, o magkasama-sama. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga sa aking pagmasi. Ang nagkakaisa, lagi sama-sama na makakapagin. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya. Ganyan ang buhay ng Tangay Jesus, laging may galas sa tuwina. Kung napakaligaya at kahanga-hanga, kung tayo'y nagpapatiya. Di naging hirap, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap mawi sa listahan ng masalangin. Dinipon niya tayo makakapagin, o magkasama-sama. As for me, who will behold thy face and righteousness, I will be satisfied with all with life. I want to be just like you, Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, who behold the face of righteousness, I will be satisfied with all with life. I want to be just like you, Lord. As for me, who behold thy face. O aming Diyos, hinasa, mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw sa'y kapiling. Ang nais ko ay madulat sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Nagilang Diyos, hinasa, mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko, sana ikaw isipin na ang nais ko ay madulat sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore. Bring my sunshine, my holy Lord. Thy great Creator became my Savior, and though as full as the land, thou promised glory, heavenly story. My God and Savior's King, and Jesus is King. Holy that angel, whose soul has surrendered, and battle so is and I. Oh, yes, Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you. My bread, my sunshine, my holy Lord. Thy great Creator became my Savior, and oh, guess what?
heavenly, oh, search the ocean and no power, right here, my Lord, and see if there be some way and reason me. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitanas ang iyong marina, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatubay sa aming buhay. Pamalagpagan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitanas ang iyong marina, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatubay sa aming buhay. Hakawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitanas banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitanas ang iyong marina, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos at sa isang pangis. Lord, hallelujah. May pagpapala, Lord, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala, Espiritu. May pagpapala, purihin ang Diyos isang pangin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan, Espiritu Santo. May kagalingan, purihin ang Diyos sa isang pangin. Happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. The living Word I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 Lord. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. The living Word I believe in. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will, yes, I will watch you one day, and I will say, yes, I will say, watch you one day. Oh, you must wait, wait, wait on the
Lord, you must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever you go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Yes, be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will ask what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, ever to go. I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? You're blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am. He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am. He promised me to give a new life. I'm blessed, He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, well together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is here. We're together again and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan.
kapagitan siya, may mabuting mangyayari, mayroong di pagpapalit. Magsama-sama tayo, magburi sa Kanya. Magsama-sama tayo, magburi sa Kanya. Sama-sama tayo, magkain sa kawitan siya, may mabuting pangyayari, mayroong di pagpapalit. Sama-sama tayo, magburi sa Kanya. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran Jesus sa kabayon. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka naman. Kasalanan tayo sa magkalangit ang dugo. Sabi natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa palaging hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi sa magkalangit ang dugo. Sabi natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa palaging hukuman. O Jesus ay darating na, kapatid, magpuri ka na. Kasalanan ay hiwaksi sa pagkalangit ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa palaging hukuman. O Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi sa pagkalangit ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa palaging hukuman. Magagawa natin ang lahat, halangan sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa na mag-isa. Tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng mga halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa na mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Kundi ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba Diyos ay handa na
sa buong katawan. Di ba ang isa'y buhay? Di ba ang isa'y buhay? Di ba ang isa'y buhay? Daramang sa buong katawan, daramang sa kwan, daramang sa isip, daramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang isa'y buhay? Di ba daramang sa buong katawan, daramang sa kwan, daramang sa isip, daramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Kristo. May kagalakan sa aking puso. I have you a leader in my heart. I have you a leader in my heart. As Jesus set me free, I have you believe, I have you believe in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan na kawilan sa kamang-kamang hari ang gawa. Sinagakong pagbalik dito, humangtay dugunin at dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawilan sa kamang-kamang hari ang gawa. Sinagakong pagbalik dito, humangtay dugunin at dadalhin niya sa kahiyan, kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify, we come to glorify, we come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify, we come to glorify, we come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him, come to praise her coming. We come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh, glory to the coming King, for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, for Jesus Christ, I do. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the children created. In the name of Jesus, the name of Jesus, they must have to be part of it. In the name of purpose, Jesus, and tell me who can stand before. In the name of purpose, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, be victory, glory, glory. We hallelujah, it's so. And I'm for me, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. You set my mind, no my power, and Mama speak when send the Lord. You set my mind, no my power, and Mama speak when send the Lord. To this foundation every move, to this foundation every move, to this foundation every move, and Mama speak when send the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord.
your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See me, see me, see me, children of the Lord. See me, see me, see me, children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a joy, joy, joy down in my heart, down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a long peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a long peace in my heart. I got a love for Jesus down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a love for Jesus down in my heart, down in my heart to sing. I'm so happy, so very happy. I got a love peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love peace in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart, down in. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart. Oh, see, I'm so happy, so very happy. Got a lot of peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. It's one beat, my soul. Come singing and shouting, when Jesus save me home. Some people at the starting, Jesus save my soul. It's one beat, one beat. It's one beat, my soul. Come singing and shout, when Jesus save me home. Some people at the starting, Jesus save my soul. It's one beat, one beat. It's one beat, my soul. Come singing and shout, when Jesus save me home. Some people at the starting, Jesus save my soul. It's one beat, one beat. It's one beat, my soul. Sing and shout, when Jesus save me home. Some people at the side, Jesus save my soul. It's one beat, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. The Lord that's sweet, bless His soul leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within. Bless His soul. Bless His soul. Liday, palakpakan po natin ng malaking Sus. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise the Lord. Dito muna tapos sa paminuhal ang mga masayang papuring awit sa ating malaking Super Singers. Patuloy na simbol ko ay maminuhal. At ang video ko na sa ating mga bulumani na din. At ito ay binibig kong pagkakataon sa ating beloved brother Elder, ating beloved brother June Amaro. Praise God. Hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Janjan Aquino, sa panguna po sa joyful na awitin para sa ating pinamahal na Pilipinas. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po ay magtaas na ating mga kamay. Upo, nagilat mapagpala naman sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah sa umaga ito. Salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah sa kalayaan, sa bahay-sambahan ay kayo sama-sama pa naming purihin, pasalamatan sa lahat ng mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah sa pag-ingat mo bawat isa sa amin na kami po'y pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain.
Dalangin po namin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga anak mo, hallelujah, napapunta pa lang sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa iba yung dagat, mahal na Panginoon Jesus, maging dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, hallelujah, i-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang masakyan, at para tingin mo silang maluwalhati sa banal na gawain, mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus, kahabagan mo po kayo, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Huwag mo po ipagkait na ipadama yung matamis, banal na presensya, bawat isa sa amin, hallelujah. Naway, hallelujah, hipuin mo ang puso at sisipan sa bawat isa sa amin, hallelujah. Naalisin po, hallelujah, ang mga panlalata sa pagpupuri, hallelujah. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat na aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbar. At sa una, padalangin na aming mahal na Pastor Rudy Estrada Almeida, amin sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri ng mga hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp.
at magpuri sa ngalan mo na taas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahan at katapatan. Sa saliw ng plauta at iyong gabi at sa mapahulay na hagdan ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip ko'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Bakit may pagsubok? Bakit inarap sa apoy? Hinuhubog, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikod.
ikaw ay aking tinalikuran. Ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malimit na lalamig sa pagpiling ko? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Salamat sa'yo, aking anak. Salamat sa'yo, mga angkan. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, masasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y
aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan, walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang ulos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito, hallelujah, ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating walang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak. Hallelujah, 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 hallelujah. Puri ikaw ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin
hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo ay lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Hallelujah. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya't nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman
Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko pagkukunan ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya't nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ikaw ay alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking saligan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay mo. Sa Panginoong Jesus, ako'y nagtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlulabig, wala kang malapitan para madaigdig. Sa'yo'y pinapasal, alalahanin mo sana. Minamahal ka niya, ang Panginoon, tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon, tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlulubog, wala kang malapitan para madaigdig. Sa'yo'y pinapasal, alalahanin mo sana. Minamahal ka niya, ang Panginoon, tapat kailan pa man.
man, biyaya niya ka man, sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat, na ako ay niligtas, ang pangako niya di nag-iba, di tulad ng iba, ang Panginoon tapat kailan pa man, biyaya niya ka ba, sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat, na ako ay niligtas, ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba, ang Panginoon tapat kailan ka ba. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha, at ako nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag mga mata ko, sa espiritu at kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo. Pagkukulang ko sa'yo, Panginoon, ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, hallelujah, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, hallelujah, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita
ngayon naririto ako. Sa ngalan mo, ako'y isang mahina. Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Ako'y siyang ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba pangalan mo. Ako'y isang mahina. Noon ako'y tulungan mo. Hallelujah. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y walang katulad, sapagkat siya'y tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hallelujah, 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 hallelujah. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya'y tapat at laging nagmamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw. Di alam ang patutunguhan, hallelujah, at sa iyong pagbabalik. Bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan. Hallelujah. O kaya'y kanya iiwan, sapagkat
mas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, di kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Search me, O God, and know my heart. Find me and know my thought, and see your ways. Some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting.
was wrong in loving you. It took me some years, some pain, and some turns back before me through. I've waited so long, but it's you that love me now in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Kung may sarap talaga at puri sa'yo, Panginoon, di na kayang pigilan pa pag-iriwang ka na naman. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasama. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasama. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. As for me, I will behold thy face and righteous face. I will be satisfied when I awake in a light case. I want to live just like you, my dearest Lord. As for me, I will be all like you. As for me, I will be all thy face and righteous face. I will be satisfied when I awake with the light. Yes, I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will be all. Mayroon akong kaibigan, kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit ang kanino. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Marami mang mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Buksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. May bayad ko sa lahat.
lingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na awitan sa mga mga lingkod. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y tukunin at dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, kakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakad, wag umuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad, wag lumingo, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit ang hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pilihan ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Pilihan ng Diablo, pinalaya na Jesus. Pilihan ng Diablo, pinalaya na Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya na Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya na Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, purihin siya, purihin siya. Ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes I'm free.
hallelujah, hallelujah. Ang pinapatas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At sa kapaintulot na po natin, beloved ordained preacher, Kay Buboy Nier. Ako po nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda. At ganoon din, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kay Buboy Nier. At ganoon din sa kanilang pumahal na anak, kay Ate Vincier. At ganoon din sa ating mga beloved elders po na kapiling po natin ngayon. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos na muli mo tayong pinagsama-sama upang papurihan, pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At salamat, hallelujah, sa patuloy, paggabay, patnubay ng ating dakilang Diyos sa ating lahat minamahal. Hallelujah. Tunay na napakabuti at napakabait ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At mahal na minamahal tayo po idadako na po minamahal na kung saan ito'y pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. Na dapat talagang ito'y mga personal na karanasan ng mga Kristiyano na kung saan para po sa kapakanan natin mga minamahal na bisita. Nandoon minamahal ang grabing experiences ng mga Kristiyano na kung saan dati-dati napakagulo ng buhay, walang direksyon ng buhay. Nandoon minamahal na talagang grabing mga karamdaman, walang kalunasan. Nandoon ang mga problema, minamahal na talagang walang humpay, minamahal, hallelujah, talagang ang iba halos magpakamatay na. At ang ibang kalimitan, minamahal, nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, sa ating buhay na Diyos sa pinaglilingkuran na tunay na napakabuti, minamahal, nung tayo kinahabagan, minamahal. Muling dinugtungan ng mga buhay, ando minamahal talagang inayos, maging mga magugulong tahanan, mga bisyo, hallelujah, na talagang pinalaya sa mga grabing bisyo, minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na minamahal ang pagbabahagi pong ito para pa sa kapakanan ng ating beloved viewers, maging sa ating mga minamahal na bisita. Ito'y kalooban ng Diyos, hallelujah, na talagang ang paghahayag ng mga buhay na patotoo at actually ito ang inuutos na lahat sa lahat ng mga bansa na talagang ipamalakaya ang kabutihan, ang salita ng Diyos, hallelujah, upang ang buong mundo malaman nila, hallelujah, may napakabuti at napakabait na Diyos, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Sabi nga po minamahal ng banal na kasulatan din po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 14. At ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatuo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagayo darating ang wakas, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malinaw ito minamahal, buong mundo raw minamahal, talagang dapat magpahayag ang isang Kristiyano sa kabutihan, pinakamamahal Panginoon. At salamat minamahal, talagang na pagbigyan nyo minamahal, lalo na po sa ating webcast minamahal, talagang pagbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo, talagang buong mundo ay talagang nakakalam. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Bagamat tayo hindi umaalis sa ating bansa, ngunit ang buong mundo minamahal, nalalaman ng kabutihan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi nga po minamahal dito po sa aklat ng Timoteo, Ikalawang Timoteo, Kapitulo 1, ang talata po ay 8, na huwag mo ang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na dapat talaga daw magpatotoo at huwag ikahiya, minamahal. Tunay minamahal, talagang pag-ikahiya natin, minamahal, sabi ng pinakamamahal na Panginoon, sino man ang magkahiya sa akin, hallelujah, sa harap ng mga tao, ikakahiya ko rin sa harap ng aking Ama. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal na talagang grabe mapagpalang ito, minamahal. Kaya dapat talaga ang Kristiyano, ihayag ang kabutihan ng Diyos. Talagang huwag mahiya, minamahal. Talagang, dahil ito'y buhay mismo, minamahal, para po sa ating minamahal na kababayan na dati, upang sila rin naman makatamasa ng mga grabing pagpapala, dati na ating dinadanas. Ngunit salamat tayo na kailagpos sa mga kalagayang yun dahil sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord.
At atin na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Atin po pinaghahanda ang ating beloved brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Marivic Amaro. At ang pangatlo po ang ating beloved brother Azor Pilunes. Choir member po siya from Cebu City. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon. Tayo dinalaw ng ating mahal na kapatid dito sa dako ng San Carlos. Hallelujah. Lubos po tayong pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Ang pangapat po ang ating beloved sister Imelda Bigaong. At ang panglima po ang ating beloved elder, beloved brother Marlon Libera. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Corazon Soto. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po ang anim na mahal na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At sa hindi na po pagtatagal, atin na pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. Amen po. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong ginagalang minamahal na mahal Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral tour ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. At ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida children. Ganoon din po sa ating pong mga minamahal na magagawa sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at maging sa kanya pong beloved daughter, beloved Divine Snir, at ganoon po sa ating pong mga minamahal na beloved elders na kasama po natin sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, baguhan, datihan, isa pong mapagpalang araw po sa ating po mga minamahal. At Praise the Lord. ako rin po nagpupuri at nagkapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus. Isa pong pagpapala ang patuloy po na mabigyan ng pagkakataon na ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay mapasalamatan po. Tunay po mga mahal na talagang dati-dati din po mga mahal. Talagang napakagulo din po ng aking pamumuhay noong araw mga mahal dahil talagang andyan po yung pagbibisyo, pagbabarkada. Tunay po mga namahal na talagang wala po akong time mga namahal na magsimba mga namahal. Wala po akong alam sa mga pagdating po sa espiritual na bagay mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang andyan po yung kaguluhan dahil talagang broken family po kami mga namahal. At ako po talagang mas lalong napabarkada, nalulong sa bisyo. Nung ang aking mahal na ina, mga namahal, ay talagang siya po talagang ininasahan, mga namahal, siya po nadisgrasya, mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang wala po kong choice, mga namahal, kundi talagang sa akin pong mga mahal sa buhay na lang, mga namahal. Halos lahat po ng aking mga mahal sa buhay, sa side po ng nanay ko, maging sa side ng tatay ko, talagang nakitira po ako sa kanila mga inamahal. At tunay pong minamahal na talagang apo'y nalulong po mga inamahal sa bisyo hanggang sa talagang ako'y nalulong na rin po mga inamahal sa pagdadrugs. Tunay pong minamahal na talagang wala po akong balak mga inamahal na huminto sa pagbibisyo mga inamahal. Dahil tunay po naman na talagang doon ko po nahanap yung aking kasihan sa talagang barkada mga namahal. Imbis na isipin ko yung kalagayan ko mga namahal na talagang ulila mga namahal dyan na talagang nandyan naman po yung mga kaibigan ko, yung pang sabi ko mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang hindi po inasahan, mga namahal na talagang bigla po kung talagang nagkaroon po ng karamdaman. At dyan na talagang palaging mataas po yung aking BP nung araw, mga namahal. Talagang umabot po ng 200, mga namahal. At sabi po ng doktor sa akin, mga namahal, talagang
21 years old ka pa lang, high blood ka na, sabi sa akin, mga inamahal. At tunay pong minamahal na talagang diyan po naranasan ko po yung pamamaga po, mga inamahal sa katawan, sa mukha, mga inamahal. At yun po indikasyon, mga inamahal, na ako po may karamdaman din pala sa bato. At tunay mga minamahal na talagang kung tutusin, kailangan ko na rin pong talagang dumaan po sa dialysis. Dahil doon po yung naranasan ko po yung pamamaga, mga inamahal. At sabi ng doktor, kailangan agapan, hindi pa naman huli ang lahat, mga inamahal. Sa loob ng isang buwan, talaga ako po kailangan uminom ng gamot, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, sa kasamaang palad, mga inamahal, dahil sa kawalan po ng pinansyal, talagang hindi ko po naipagpatuloy yung gamutan. At tunay po, andun po rin po yung aking karamdaman, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, sa puntong yun, mga inamahal, talagang ako po talagang ako'y nalungkot, talagang nawalan po ng kapayapaan sa puso't isipan. Walang araw na talagang hindi ko iniisip yung aking kalagayan. At sa isip ko, mga inamahal, ang aking karamdaman ito'y lalala, mga inamahal, dahil ako po hindi po nag-itik ng gamot, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na pagkaramdam ko, mga inamahal, wala na po akong ibang mapupuntahan. At dyan na talaga ako po'y natuto ng manalangin, mga inamahal, matuto na pong pumunta po ng simbahan, mga inamahal, para magsimba, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang natuto na rin po akong manalangin ng time-team, mga inamahal, mula sa aking puso. Nanghingi na rin ako ng kapatawaran, subalit talagang ano pa rin po yung aking talagang karamdaman, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga inamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil isang araw, mga inamahal, hindi ko po sinasadya, mga inamahal, napanood ko po yung ating banal na gawain sa TV, mga inamahal. Ang ating ginagalang na mahal pastor sa kanya pong mga pangaral, talagang andun po yung kumilos, mga inamahal, yung mga patutuo na talagang may mga kapatiran tayo nagpapatutuo, mga inamahal, na kagaya po ng aking karamdaman, mga inamahal, sila po'y pinagaling natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y nagkaroon po ng pananampalataya, mga inamahal, sa unang dalangin natin ginagalang na mahal Pastor Will Estrada Almeida. At patuloy ko pong sinubaybayan ng ating banal na gawain hanggang sa talagang naisip ko, mga inamahal, na kailangan ko pong pumunta po, mga lumapit o kaya ihakbang yung aking sarili upang hanapin yung ating banal na gawain. Tunay po, mga inamahal, na talagang ng mga panahon na yun, wala pang Facebook, mga inamahal, YouTube, wala pa po, mga inamahal. Kaya talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil ako po'y kanyang binigyan ng kalakasan. Inaanap po ating banal na gawain, kailangan ko pang lumuwas, mga inamahal, mula Bisaya, mga inamahal, papunta dito sa Maynila. Tunay pang minamahal, na talagang napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano po yung kanyang pag-iingat at ng aking pong nahanap ang ating banal na gawain sa dako po ng Kunita. Talagang ako po'y hindi na po na magpatumpik-tumpik. Talagang ako po'y nagpabautismo sa mga natin pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nagpatuloy po ako, mga inamahal, sa pagdalo ng 3 bisis. Andiyan po, mga inamahal, talagang naranasan ko, walang pamasahe, talagang nakikiusap sa mga jeepney, sa mga konduktor ng bus, upang makarating po sa ating banal na gawain. Tunay po, mga inamahal, ako'y kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko na malayan, pinagaling na pala ako na pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoon Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy pa rin pong kinakahabagan ng patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal sa mga pag-iingat, maging sa talagang pagpuprovide niya sa aming mga pangangailangan, mga talagang andyan po yung kahirapan. Subalit ito po'y nalalampasan sa tuloy habang natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Let's begin, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, beloved brother Norman Entrada, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang tumutugon sa lahat ng mga dalangin na mahal. Kaya sabi lang natin, lagi natin pinapaalala na mahal, na suporta natin ang ating radio TV program na mahal. Tignan po ninyo mahal.
ating mahal na kapatid minamahal, na save siya minamahal sa ating pamamagitan ng ating TV program minamahal. Kaya grabing pagpapala minamahal, kaya ating supportahan talaga yung ating radio TV program minamahal upang talagang lalong lumagat at marami pa sa ating mga kababayan talaga ang maligtas. At grabing dumanas ng mga grabing pagpapala kagaya ng kanilang naranasang pagpapala minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pasamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan pa rin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa mga kalaki na awitin na dadalang beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po rin pinakamamahal na Panginoon.
pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na kailanman tayo hindi iiwan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Thank you so much, Sir Shees. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy po tayo ng mahal sa pagbabahagi po ng buhay na pagkakaw. Hallelujah. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Maribig Amaro. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother, Asor Pelunes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal, magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa na ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Pastor Will Disrada Almeida, ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Ganon din po ako rin po ay nagpapaabot ng magandang tanghali po sa kanilang beloved mga anak, beloved children, lahat po ng beloved Almeida family. Hallelujah, praise God. Ganon din po sa ating mga beloved na manggagawa sa pangasiwa po na ating beloved earthen preacher sa kanilang beloved na anak at sa ating mga beloved elders. Ganon din po sa inyo po mga minamahal, ako po ay nagpapaabot ng magandang tanghali na po. Amen, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God, sa lahat-lahat ng kabutihan niya sa aming buhay. Hallelujah, sapagkat dati-rati din po mga minamahal. Hallelujah. Nung hindi pa po namin nakikilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Andyan po mga minamahal na napakagulo po na aming buong sambahayan. Hallelujah, andyan po na punong-puno po kami ng karamdaman, mga minamahal ng buong sambahayan. Hallelujah, dyan po, mga minamahal ng mga karamdaman na hindi pa rin po basta-basta sapagkat bago pa namin nakakilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Andyan po ng aming beloved kapatid sa murang edad niya po, mga minamahal. Siya po'y tinaningan ng buhay, di po ako nagkakamali ng 1 linggo na lamang po. Hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin na ating Diyos. Hallelujah, praise God, sapagkat isa rin po kami sa kinahabagan at naabot ng panalangin na ating beloved parents in the Lord. Hallelujah, na siya aming makilala. Hallelujah, sa buong katotohanan sa kongregasyon na ito, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Hallelujah, dyan po yung karamdaman po na aking beloved kapatid, mga minamahal na wala na pong pag-asa sa buhay. Hallelujah. Hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat nung tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise God. Aming beloved kapatid po, mga minamahal na hindi na po siya makakilos. Magang-baga yung buong katawan niya, mga minamahal. Tinanggihan na po ng ospital. Hallelujah. Lahat na po, ginawa na po ng paraan man. Hallelujah. Diyan po nagkambaon-baon po kami sa utang dahil sa paggawa nila, mga minamahal ng paraan para siya'y malunasan. Subalit bigo kami, mga minamahal, nung tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, siya po'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise God, sa kahabagan lamang po. Hallelujah, praise God. Andyan po mga minamahal na magpasa hanggang ngayon, taglay-taglay po niya ang kagalingan na nagmumula sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, po hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise God. Ilang taon na rin po mga minamahal sapagkat nung siya'y nataningan po, mga minamahal, bata pa po lamang yan, mga minamahal. Subalit ngayon po, may sarili na rin po siyang pamilya sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ganun din po sa aming beloved nanay, mga minamahal. Andyan po na grabe na rin po, hallelujah, sapagkat maliliit pa lamang po kami, mga minamahal. Andyan po na
Humiga po sa banig ng karamdaman, aming beloved nanay, napakapayat na po yan, mga minamahal, sapagkat napakatagal po niyang nagkasakit. Hallelujah. Andiyan po na hindi namin alam kung ano ang kanyang karamdaman. Subalit, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise God. Sa bunga ng panalangin na ating mga beloved parents in the Lord, mga minamahal, alam niyo po, aming beloved nanay ay unti-unti rin pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, praise God, hallelujah, praise the Lord. At ngayon po, taglay-taglay din po niya ang kalakasan na nagmumula sa ating Glory pinakamamahal na to the Panginoon Jesus. Jesus. Sa kahabagan lamang po, ganun din po, gusto ko rin pong pasalamatan at sariwain sa ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ako rin po, mga minamahal, ay nakaranas din po ng UTI po, mga minamahal. Acute na po siya, mga minamahal, sapagkat andyan po, dumating na rin po na nakahiga na rin po, kundi na rin ako makakilos. Andyan po, mga minamahal, na wala po akong ibang inaasahan sa mga oras na yun, mga minamahal, sapagkat yung time na yun, mga minamahal, nasa Mindanao pa po kami na aking beloved na anak. Kaming dalawa na lamang po, tapos ang aking beloved na anak na yan, mga minamahal, nasa school pa po. Kaya wala po akong ibang inasahan sa oras na yun, mga minamahal. Hallelujah. Kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, praise God, sapagkat sa kahabagan lamang po niya, mga minamahal, hallelujah. Sa panahon ngayon, noon, mga minamahal, andyan na kami dalawa lamang po, sapagkat aking beloved husband, sa time na yun, nasa ibang bansa po siya. Hallelujah. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan po, ako po ay nagsisi, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa aking mga pagkukulang. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos ko po magpuri, hallelujah, magsisi sa aking mga pagkukulang, andyan po na ikinas out ko po yan, mga minamahal, hallelujah. Andyan po na ako po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal Lord. na Hallelujah, Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na hallelujah, praise God. At higit kong pinapasalamatan, mga minamahal, hallelujah, magpasa hanggang ngayon patuloy kami pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurit, pagluwalhati at pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ibigay Amen. ang malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid. Beloved Sister Maribel Camaro, sa pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tingnan niyo, mahal. Grabe mga karamdaman, sari-sari mga karamdaman, mahal, hallelujah, na pinagaling ng dakilang Diyos. Tunay, mahal, hallelujah, ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang nandun, mahal, talagang tayo hinilagpos ng Diyos sa grabing lusak ng kahirapan, maging talagang nandun pagkandabaon-baon sa mga utang, mahal. Grabe yan, mahal. At grabe yung pagpapala ng Diyos. Kaya tunay napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sana, mahal, marami pang maligtas sa ating mga minamahal na kababayan upang makilagpos din sila, mahal, sa grabing kahirapan ito, mahal. Tignan niyo, mahal, ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, na tunay, mahal, na talagang sa ating patuloy na paglingkod, walang kalugihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa hindi na rin po pagtatagal, mahal, atin na po binibigyan po ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Asor Pilunes, praise the Lord. At atin na rin pong pinaghahanda ang ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako po yung nagpapabot ng magandang umaga, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako po yung nagpapabot ng magandang umaga sa ating beloved ordained preacher, sa lahat ng mga anak ng ating mahal na pastor, sa pagtuturo ng ating mahal na pastor, sa pag-alaala ng ginintuang turo ng ating mahal na assistant pastor Lina C. Almeida, mahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah. Isa po pong mapagpalang umaga, kami po ay nakarating sa inyong lugar, mahal, mga Praise the Lord, minamahal. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kami po ay galing sa Cebu, San Fernando, Cebu. From Cebu to Makati, Makati to San Carlos, Pangasinan. Salamat sa pag-iingat ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Way back 1994 sa dako ng Cebu, mga minamahal,
ako po'y na-save. Doon mga minamahal, parang naalala ko po yung ganitong gawain doon na ganito pa rin mga minamahal. Maraming mga poste, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Dati-rati po na ako rin po may karamdaman. Ako rin din po may bisyo, mga minamahal. Pero nung napanood po ng aking beloved tatay ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa television program, hallelujah. Mahal mga minamahal, hallelujah. Di ko po akalain na ako rin din po ay makukonverte kasi po yung tatay ko po lasinggero. Hallelujah, may bisyo, tsaka ako rin din po may hatred sa aking beloved tatay. Hallelujah. Ito po buhay na patotoo ko po nang nasave ako, mga minamahal, kasi po kaya po ako nagpursigi mag-eskwela, kaya po ako po ay nagpursigi maging pulis, pero yung plano po natin ay hindi plano ng mahal Panginoon. Nasave po ang aking beloved tatay. Ako rin din po, sinamahan ko po ang aking beloved tatay para po dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade sa dako ng Tabunok. Hallelujah. Hindi ko po akalain, mga minamahal, naalala ko po nung panahon na yun, overnight prayer. Mga minamahal, hallelujah, nung napunta na po kami sa gawain, overnight prayer, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang natapos ang gawain, nagsimula ang gawain hanggang natapos, ako po'y nakaluhod, mga minamahal. Ako po'y umiiyak. Pag dumilat ko, ang dami pong mga malalaking tao nakabantay po sa atin, sumasabay sa gawain ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya po, binitiwan ko na po ang pagiging pulis. Binitiwan ko na po ang lahat, mga minamahal, nung the following day, mga ilang araw, mga minamahal. Hallelujah. Linggo po, ako po ay nag-decide na magpabautismo. Kami po dalawa ng aking beloved tatay, nagpabautismo kagad. Hallelujah. Hallelujah. Noon po, nagpabautismo ako, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po ang paglilingkod ko sa mahal na Panginoon. 1994 hanggang ngayon, mga minamahal. Hanggang po nakapag-asawa ko ng kapatiran natin, mga minamahal. Binigay po ng ating mahal na Panginoon. Napakabait na asawa, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Na patuloy po hanggang ngayon, magpakumbaba kung anong sinabi ng mga worker, kung anong sinabi ng nangunguna sa atin, sundin nyo lang po. Isa pong pagpapala ang darating po sa atin. Hallelujah, praise the Praise the Lord. Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Pinagpala po kami sa paglilingkod. Hallelujah. Na may pakumbaba. Hallelujah. Na may pagtitiis. Na may pagsunod, mga minamahal. Lalong-lalo na po sa mga worker. Araw-araw po sila naglulod para po sa ating kaligtasan. Hallelujah. Praise the Lord. Kami po'y pinagpala doon sa dako ng Cebu. Hallelujah. Dati-rati po, kami po'y nakamotor. Walang headlight, walang taillight. Hallelujah. Nadakip po kami sa dako ng Puente Rotonda doon sa Cebu, mga minamahal. Checkpoint po yun ng pulis. Hallelujah. Yung beloved ko po, kasi papunta po kami ng overnight prayer. Yung beloved ko po, naka-flashlight lang po. Nakalagay po yung flashlight dito kasi walang headlight po yung motor namin. Para lang po makadalo kami. Kasi yung pera namin sapat lang po papunta sa gawain. Wala po kaming iniisip na pagkain sa gawain pagkatapos ng gawain, mga minamahal. Talaga pong mapagpala ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po'y pinunduhan ng ating mahal na pastor. Hallelujah. Tayo po'y sinakripisyuhan ng ating mahal na pastor para po tayo pagpalain, panghawakan hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kami po'y pinagpala, mga minamahal, kasi po'y kinilaim ko po sa ating mahal na Panginoon na, mahal Panginoon, kami po'y anak nyo. Pagpalain nyo po kami kaya hindi po kami mabasa ng ulan, hindi po kami mainitan. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking beloved wife, yung wish niya lang sa mahal na Panginoon, nabigyan lang po kami ng multicab, yung ordinary lang sasakyan, mga minamahal. Pero ako po, nananalangin sa ating mahal na Panginoon, maintim na panalangin, pag-fasting. Hallelujah. Alam niyo po, hanggang ngayon,
Hindi ko po labis maisip na kami po'y pinagpala. Ang dami pong sasakyan na binigay po sa amin, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. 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 Salamat sa ating mahal na Panginoon. Natagpuan ko po ang ating gawain. Hallelujah. Kami po'y, hallelujah. Hindi ko po talaga maisip na hanggang ngayon, patuloy po kami pinangahawakan ng ating mahal na Panginoon. Kahit po pamasahe, hindi po namin ma-afford, pero hanggang ngayon, Makati to Pangasinan, hallelujah, libo-libong pera para makadalo sa gawain, kung saan gawain, mga minamahal. Totoo po ang ating mahal pastor, totoo po ang ating mahal Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Salamat po sa ating mahal Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat din sa ating mahal Panginoon. Labis-labis ang pagpasalamat. Ang ating pong gawain doon, mga minamahal, sa dako ng Cebu. Napakalaki na po, mga minamahal, parang Coliseum. Hallelujah. Hindi ko po lubos maisip na talaga po yung ating gawain makaganon na gawain na pinakamalaki talaga, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Yung nagdadala po sa atin doon, sila Kuya Nilo Miranda, sila Ate Pasit. Hallelujah, isang araw po, mga minamahal, sinabihan po ako nila Kuya, mga elder natin na, Brother Rasur, humanap ka ng lupa. Hallelujah. Yung trabaho ko po, broker po ako sa Cebu. Ako po'y marami akong mga kontak mayayaman doon, mga binibentang lupa. Hallelujah. Praise the Lord. Sinabihan po ako ng ating mga elder na Kuya Nilon, Ate Pasit, na maghanap ka ng lupa. Pero yung sa isip natin, mga minamahal, magkano ang budget? Sabi nila, wala tayong budget, wala tayong pera. By faith tayo, wala tayong pera. Basta maghanap ka ng lupa. Alam mo, mga minamahal, hallelujah, isang araw, mga minamahal, hallelujah, lahat, pinasok ko na ng mga broker, mga may-ari ng lupa. Mahal talaga, mga minamahal. Isang araw, totoo pala, pag sumunod lang tayo sa sabi ng mga elder, hallelujah, praise the Lord, isang araw, may isang matanda doon, mga minamahal, hallelujah, may-ari ng lupa, hallelujah. Yung kalaki ng lupa natin sa Tabunok, yun din, kalaki ng lupa na ibinigay ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yung pera natin sapat lang. Hallelujah. Tsaka installment pa. Gagawin sana yun ni Manny Villar ng sementeryo. Pero alam mo, mga minamahal, ibinigay sa atin para gawing gawain. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy po kaming ginagamit sa banal na ubasan. Hallelujah. Kahit di po karapat-dapat. Hallelujah. Salamat din. Pasalamat din ako sa mahal na Panginoon sa mga pinansyal, pisikal, lalo na sa spiritual. Napakabuti po talaga ng ating mahal na Panginoon. Malapit na po ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Right, amen. Hallelujah. Salamat po, pinangawakan po kami ng aking beloved wife hanggang sa ngayon, hanggang sa mga oras na to. Hallelujah. Salamat sa panalangin ng ating mga pastor, ng mga lahat ng mga worker, mga minamahal. Patuloy lang po tayo maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po'y pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Ito po, samot talaga, panalangin namin. Hallelujah. Lahat ng kapurihan, pasalamat ay tangi sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Astor Pilunis, na pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay na ating Diyos ay mapagpalang Diyos, minamahal. Lahat ng bagay ay lahat ng iniisip ng tao na may mahal na napaka-imposible, ngunit sa ating Diyos walang imposible. Lahat ng bagay ay posible. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ayon sa patutunan natin, mahal na kapatid, grabe ang minamahal, grabe mga pagpapalang ang minamahal. Tunay minamahal, dati sa hirap, talagang hindi natin makita na talagang gano'n minamahal, talagang sa patuloy nating paglingkod minamahal, tunay na hindi tayo gagawin buntot ng ating dakilang Diyos. Bagkus ulo talaga minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po yung tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus.
At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Palakpakan ba natin pinakamamahal ang Panginoon? Praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayo nakatayo ng mahal at tayo makisabay sa mga kalangit na awitin na dadala natin, beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, nais po naming batiin ang kapwa mga awit namin na si beloved Sister Gemma Villaros ng happy birthday po. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord po from the book of Matthew chapter 5 verse 8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Amen. Praise the Lord from the book of John chapter 15 verse 13. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Amen. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Died upon the cross and rose again to save the lost. Forgive me now of all my sin, from being a Savior, Lord and friend. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Change my life and make me new, and help me, Lord, to live for you. Sa krus, ika'y namatay. Ako ay muli para mundo'y lunas. Salamat ko ay natawarin mo. Laging Panginoon, kaibigan ko. Tulungan mo magsimula muli. Buhay ko'y alam sa'yo. Tulungan mo magsimula muli. Buhay ko'y alam sa'yo. Help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new. Want to make it new, and help me, Lord, to live for you. Amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. It's so Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved children's choir sa papuling awitin na yan. Ninari para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sa ating mga
magulang na may yung mga anak na nasa ganyang edad po at nais nyo po sila rin ay magamit ng mala Panginoon sa panlabasan bilang children's choir, kayo po ibang kipag-ugnayan lamang po sa ating pong beloved sister information. Amen. Sapagkat mahalagang bagay, sabi nga ng Biblia mga minimal na habang bata pa ay talagang maituro na sa kanilang mga minimal ang mga bagay na nakalugos na Panginoon. Walang iba kundi yan ay ang pagpupuri, paglingkod, pagsamba sa ating pinakamahal na Jesus. Amen. At tayo po yung muling magpatuloy mga minimal sa buhay, sa paghingi ng mabuhay, pinapalang patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkatuo sa ating pong beloved sister Imelda. Bigaw ang ating pakinggan kung paano sila pinapaan natin mga Panginoon. Amen. At sundan sila yung abang lingkod mga minamahal at mag-prepare rin po ating pong beloved youth and single choir para sa kapapuring awitin sa ating mahal na Jesus. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal Amen. na Praise the Jesus Lord. po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala mga turo at aral ng ating minamahal kagalangan ng Pastor Wildy Estrada Almeda at ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumbati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang maipahayag ang mga biyaya at pagpapala na pinagkalob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati-dati po ang aming buhay ay napakagulo dahil sa aking beloved husband ay talamak na manginginom ng alak na aming pamilya ay muntik nang mawasak. Ngunit ang ating mahal na Panginoon ay hindi niloob niya ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nakilala namin ang Diyos dito na nag-aayos ng buhay, nag-aayos ng pamilya. At iyan po ay pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang aking beloved husband ay binago, inalis ang kanyang pag-inom ng alak. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dati-dati po ako po ay na-diagnose may bukol sa magkabilang breast na akala ko po ay katapusan ng ganan na ang aking buhay. Ang aking mga anak ay hindi ko na po naaalagaan. Dumating sa punto na aking beloved bunso na yan ay ang nag-alaga po yan ay aking biyanan. Hiniwalay po sa akin na iyan po dahil hindi ko kayang alagaan. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa hindi pagsawa na pagdalo, paghingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay kinahabagan din ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay lubusang pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Glory to Panginoong God. Hesus. Maging sa aking anak na pangalawa po, siya po ay may matinding allergy sa katawan na akala namin hindi na po yan gagaling dahil ang kanyang mga kamay talagang nagdidikit-dikit na po yan sa mga sugat-sugat, mga nana, mga malalaking bukol na may punong-puno po ng nana. At sa kanyang paa po na tinubuan po yan ng gapiso na sugat sa kanyang talampakan na halos hindi na po siya makalakad. Ni kumain, hindi niya kayang kumain mag-isa. Sinusubuan na po namin yan. At sa kanyang pag-aaral, halos hindi na po siya pumapasok. Kala namin, hindi na po siya makakapagtapos ng kanyang pag-aaral. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung siya po ay nabautisman sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naging sa aking anak na bunso, may matindi rin pong karamdaman niya na hika, na minsan siya po ay inatake ng hika. Akala ko, mawawala na po sa amin ang aking beloved na anak dahil hindi ko alam ang aking gagawin. Ang lamig-lamig na po ng katawan niya, ang kuko niya sa kamay at saka sa paa, ang kanyang bibig ay nangingitim na at paisa-isa na rin po ang kanyang hininga. Ngunit ako ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na huwag muna kunin ang aking anak at sa pananalangin at paghingi ng tawad,
At nung siya po ay nabautisman sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Isus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Isus. Lord. Hallelujah. At hindi ko rin makakalimutan ang nangyari sa aking anak na panganay na isang umaga tumawag ang pulis sa amin at ipinakita ang video na ang aking anak ay nabundol ng jeep. Siya po ay nagmumotor at nakahandusay sa kalsada na walang malay. Bilang magulang, hindi namin alam ang aming gagawin, ngunit dahil ang sabi ng pulis, pumunta daw kami agad-agad doon sa pinangyarihan na aksidente na yon sa May San Juan. At hindi namin magawang makapunta agad-agad dahil nandito kami sa Pangasinan. Nandoon po siya sa Maynila. At hindi, no, yung gustong-gusto mong pumunta agad-agad, hindi mo kayang pumunta. Ang ginawa na lang namin, humingi ng tawad kung ano man ang pagkukulang ng aking anak. Nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nagpuri. At lumipas ang ilang oras, tumawag ulit kami. At ang nakasagot na aking anak na himasmasan na po siya at dinala na po siya sa ospital. Mayroon siyang sugat sa kanyang ibabaw ng paa na napakalaki. Pinakita sa amin ang sugat niya. At nung siya po ay na x-ray po, natitignan po kung may fracture siya, may bali. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ni isang bali sa kanyang buong katawan ay wala. Praise the Maraming Lord! salamat sa ating Hallelujah! pinakamamahal Thank you so na much, Panginoong Isus. At doon sa ospital na pinagdalahan sa kanya, doon sa San Juan, napakalaki ng halaga ang babayaran. At ang sabi ng driver ng jeep, wala daw siyang magawa, kundi hulug-hulugan na lang daw niya. Wala kaming magawa. Alam, pigain namin ang driver ng jeep kung wala siyang magawa. Ngunit kami ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang babayarin na yan ay binayaran ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Wala kaming binayaran kahit 5. Napakabait ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Isus. Glory to God. Maging sa aking mga anak, dati-rati po, nung magkakaalit nasa koleyo ang aking mga anak, grabe, naranasan din namin ang napakahirap na buhay. Wala akong ginawa, kundi umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ngunit hindi kami nagsawa na dumalo. Hindi kami nagsawa bigay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aking mga anak na yan ay nakapagtapos din ng kanilang pag-aaral at pinagkalooban na rin sila ng kanyang-kanyang trabaho na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa nakaraang taon na hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At itong taon na to, kami nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na kami po, tayong lahat ay gagabayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Palapagan natin ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamahal na Isus dakila ang ating mahal na Panginoon maminamahal at gayon na lamang maminamahal ang ating mahal na Panginoon maasahan sa lahat na oras sapagkat maminamahal sa pamapagaling sa ating mahal na kapatid po maminamahal sa bukol sa kanyang breast maminamahal at yun din po maminamahal na kailang anak maminamahal sa Manila na ito po ay talagang madisgrasya po maminamahal na gayon na lamang maminamahal ang Diyos natin maminamahal kung hindi maasahan kung ang ating Diyos ay hindi totoo, maminamahal talaga ano na kaya ang mangyayari, maminamahal sa buhay nating mga kapatid. Subalit, ayon sa kailang pinatutunan, maminamahal, tunay buhay ang ating malapay ng maminamahal. Sila ay pinagaling, pinag-ingatan yung anang mamalasalaan ng mga bagay maminamahal. Sila po ay pinagpapala ng ating pinakamahal Panginoon. Amen? Dakilang ating malapay noon, walang dahilan maminamahal upang tayo ay hindi makapagpasalamat sa ating malapay noon yung pagpapalakpak ng ating mga kamay, pagsigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Amen. Mga ilan lamang yan, maminamahal sa mga para sa ibang tao ay tinatawanan nila. Pero hindi nila alam ang pagpalakpak natin, pagupuri sa malapay noon, siyang kinalulugdan ng malapay noon. Ang sabi ng malapasyon, sa oras na ikaw may karamdaman, may kabagabagan ka sa puso, amen, may pagsubok,
nawawalan ka ng pag-asa. Ang sabi ng pastor sa oras ikaw magpuri, manalangin nang di ka sa malapino mag-ayuno. Pag naramdaman presensya sa malapino, bigyan ka ng kapayapaan sa puso, bigyan ka ng kalakasan, ng katugunan sa iyong dalangin. Hindi mo alam ang malapinoon kumikilos na sa iyong buhay. Palakpakan natin ang ating malapinoon. Praise the Lord! Amen. At wala tayong maminamahal ibang ginagawa sa bawat balagawain ng malapinoon kundi ang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dahil sa pagpupuri, pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, ay yan po maminamal yung paraan kung paano tayo mapagaling sa ating mga karamdaman. Walang mga doktor dito maminamal, walang gamot dito, amen, sa mga binamal na bisita, sa mga Facebook, YouTube viewers, wala kami tinitik dito na gamot, walang doktor dito isang nagpapagaling, walang iba. Ang Diyos sa mamagitan ng pananampalataya, pagtitiwala, pagpupuri sa malapayang pagsunod sa kanyang kalooban, isang tiyang na bagay, makamta ninyo ang katugunan sa inyong mga dalangin. Salamat sa ating malapino. Tayo po umawin habang naghanda ating buong beloved youth and single squad. Magpuri tayo sa ating malapinoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At sa lahat praise the Lord, hallelujah. Ano may gaganti ko? Ang lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord, amen. Tayo manatiling nakatayo mga minamahal ating samahan sa pagpuning awitin, iyalan ng kupunan choir para lamang sa ating pinakawalang pasusunod. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen. There's a man on the corner, he's been walking up in the street. He's been homeless for a while, but he makes it to church each week. Praise the Lord, hallelujah. And he's thankful to wake up and take another breath each day. You might not think he has a reason, but if you listen close, he'll say,
The trials come along and it makes it hard to even stand. In the middle of the battle, I find your hand to hold on to. And I realize everything is possible because of you. I just wanna praise you for every little thing you do. When my world turned upside down, you turn it around. And every trial set my way, it's honoring the steps I take. When the storms of life get rough, I lift your name. I just wanna give you praise. Thank you for all the little things that you done for me. You're giving me a song. Praise the Lord. Carry Hallelujah. on, I forever sing. And I wanna thank you for all the little things that you've done for me. You've given me a song, a strength to carry on, I'll forever sing. And I wanna thank you for all the little things that you've done for me. You've given me a song, a strength to carry on, I'll forever sing. I just wanna praise you for every little thing you do. When the world turned upside down, you turn it around. Every trial set my way, it's ordering the steps I take. When the storms of life get rough, I lift your name. I just wanna give you praise. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise you. Lean on the wisdom of man. Oh Lord, forgive me, and I have responded today instead of your light and your mercy. But now, oh Lord, I see my wrong. Heal my heart and show yourself strong. And in my eyes and with my song, oh Lord, be magnified. Oh Lord, be magnified. Be magnified, oh Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can't do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Oh Lord, be magnified. Puso ko'y puno ng alinlangan. O Diyos, patawad. Nabulag at nagpadala sa agos ng mundo makasalanan. Ngunit ngayon ay nag-iba. Pag-asa ko'y sa'yo lang Ama. Sa isipan, sa puso ko, oh Diyos, purihin ka. Oh Diyos, purihin ka. Purihin ka, oh Diyos. Dakila ang iyong pangalan. Itataas ang tinig ko. Labi ko'y aawit sa'yo. Purihin ka, oh Diyos, purihin ka. Sa karunungan ako'y umasa. Oh Diyos, patawad. Ikaw ay minaliwala. Sinaktan at tinalikuran. Ngunit ngayon
Pasalamatan natin ang ating mahal na Panginoon. Thank you so much, Lord Jesus. God bless po sa ating po beloved you. As in the swan, pupuri awitin din. Inalay para naman sa ating mahal na Panginoon. Amen. Dakila at kapuri-puri ang ating mahal na Panginoon Jesus. Sa dapat siyang pasalamatan at wala ating mga minamahal. At tayo po mga minamahal ay muling patuloy sa Panginoon mga buhay at pinagpalang patutuo. Amen. Pagkatapos ng inyong ambang lingkod mga minamahal, ay sundan ng huling pupahayag ng kayong pasalamat sa ating mga ating pong Sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Patuloy natin pinabubuhat ang kapagalang at paparangal sa mga taong ginamit ng para sa ating kaligtas, ating pong beloved evangelist, Pastor Weldes Almeda, Assistant Pastor Dina C. Almeda. Patuloy na po natin inaalala ang kanilang turo at nasang aral sa bawat isa sa atin. Isang upalang tanghali sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders sa inyo po minamahal datihan man, at maging sa ating mga Facebook and YouTube viewers, isang upalang tanghali sa bawat isa ating lahat. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal, nang ako'y makakilala sa ating pinakamamahal Jesus at way back 2013, mga minamahal, ako'y may karamdaman, skin allergy, mga minamahal, allergic po ako sa seafood, mga minamahal, partikular na po sa hipon, at sa hipon po mga minamahal, at ito man mga minamahal ay mismong ulamin ko yung sauce mga minamahal na alamang mga minamahal, ay grabe makatikim lamang po ako noon mga minamahal, mag-trigger po yung aking karamdaman. Subalit salamat sa mahal na Panginoon na aking siyang makilala mga minamahal, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Jesus mga minamahal. Patuloy lamang mga minamahal sa habag ng mahal na Panginoon, dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, mag-show na may kabanal mga minamahal, aking mga napakingan dito mga minamahal ay aking sinunod ng may pananampalataya. Isang gabi ang aming ulam hipon, higit pa sa matikman mga minamahal sapagkat sindami ng yung isang pinggan na aking inulam. Nung maubos ko mga minamahal, doon lang ako nilapitan ng aking kuya, sabi niya, ba't ka kumain? Di ba, bawal ka dyan? Doon ko lang naalala, mga minamahal na, o nga mga minamahal, noon ay hindi pwede, mga minamahal, ako'y makatikim dahil atake yung aking karamdaman. Pero ang aking ginawa, mga minamahal, pumasok ako sa aking silid, mga minamahal, ako'y nagsumamo, nanalangin sa mahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa kasalanan, subalit ako'y nananampalataya kung paanong yung aming mga kapatiran dito ay higit pa sa aking karamdamang taglay ay pinagaling mo ako ng palataya sa oras nito na ako'y kinabagong pinagaling. Alam niyo, mga minamahal, mula nung gabing iyon hanggang sa oras na ito, mga minamahal, bagamat ako'y kumakain na po ng anumang seafood, mga minamahal, yung aking skin allergy, hindi na po nanumbalik, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Kahit kumain ako, mga minamahal, ay hindi na po nag-trigger, mga minamahal. Ako'y lubos sa kinabagan, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Salamat sa ating Diyos sa buhay, mga minamahal. Gayon din po, mga minamahal, ako'y kasakit mga minamahal noong 2018 mga minamahal ng tuberculosis mga minamahal. Kahit mainit ang panahon mga minamahal, pakiramdam ko noon, malamig. Lagi akong naka-sweater o jacket mga minamahal at madali akong mapagod. Kahit wala akong dala-dala mga minamahal, maglalakad lang ako mula dito hanggang sa pinakalikod mga minamahal. Inihingal na ako mga minamahal. Hindi ako makabalik agad dito mga minamahal. Ang kailangan kong gawin, kailangan umupo mula ako mga minamahal at huminga ng malalim mga minamahal sa ako'y bahawin ng lakas at muling makabalik maglakad. Ganyan po mga minamahal, sa pagsasalita mga minamahal, hindi ko kayang magsalita ng dire-diretso sa loob ng 1 minuto. Mga minamahal, dahil dire-diretso aking ubo mga minamahal, dahil yung aking baga po mga minamahal, punong-puno ng pleno mga minamahal. Dumating sa point mga minamahal na talagang kahit ako matulog mga minamahal sa gabi sa silong ng aming higaan, meron akong maliit na timba doon mga minamahal na may tubig dahil doon ako dumuduro mga minamahal. Pag inubo ako may bahid ng dugo mga minamahal, doon ang duraan ko mga minamahal, bumagsak ang aking katawan mga minamahal. To the point mga minamahal talagang mas tumitindi yung aking nararamdaman mga minamahal. Hindi na ako makaiga ng yung flat mga minamahal, 3 hanggang 5 patong na unan. Nakahiga ako mga minamahal, nakakatulog ako ng nakaupo na lamang mga minamahal. Pero salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sa habag ng mahal na Panginoon, sariling paraan ng mahal na Panginoon, narito ako sa inyong harapan, ako'y kinabagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating Diyos sa buhay, mga minamahal. Praise the Lord, amen. At aking pinapasalamatan din sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, na ito lamang, nung last year lamang, 2025, mga minamahal, ay ako mga minamahal, noong October mga minamahal, nagulat ako mga minamahal, pagkatapos ko maligo ng umaga mga minamahal, ay dumuro ako mga minamahal lang, may dugo mga minamahal. Hindi man ako inuubo nung time na yun mga minamahal, pero nagtaka ako bakit ako biglang dumuro na may dugo mga minamahal. Alam niyo mga minamahal,
hanggang sa dumating yung point, mga minamahal, na parang mabilis na rin ako mapagod. Nung ako, mga minamahal, ay pumasok sa school, mga minamahal, at makapagturo lamang ng mga ilan, mga minamahal, ay parang feeling ko, mga minamahal, hinihingal ako. Napapagod ako madali, mga minamahal, masakit yung aking likod, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, talagang sabi ko, yung mga sintomas ay halos kapareho nung ako'y may TB. Ang mahirap, sabi ko, baka ako'y nabalikan ng karamdamang yun, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang nariyan, mga minamahal, na talagang dumating sa point, mga minamahal, na hindi rin ako makapagbuhat ng mabigat, mga minamahal. Dahil nga, mga minamahal, kapag ako'y pumersa, mga minamahal, pag ako'y dumura, may bahay na dugo, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nariyan, mga minamahal, yung sa aking pag-alala, mga pag-isip, mga minamahal, nariyan, mga minamahal, aking ako'y nagpa-check, mga minamahal, pina-x-ray ko yung aking baga, mga minamahal, kung ano ang kalalagayan. Alam niyo, mga minamahal, nung makita at mabasa, mga minamahal, ng doktor, mga minamahal, sabi niya, wala namang pagbabago, wala namang spot, mga minamahal, yung aking baga daw, mga minamahal, ay walang anumang palatandaan na nag-active po, mga minamahal, yung aking TB, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, bagamat ganun ang senaryo, mga minamahal, yung buong Oktubre, mga minamahal, ay ako, mga minamahal, yung aking pakiramdam napakabigat. Masakit ang aking likod, mga minamahal. Dumating sa point na hindi ako makapag-drive, mga minamahal. Talagang napakahirap, mga minamahal, na talagang yung aking naramdaman parang yung panghihina nung ako ay may karamdamang TB. Subalit, hindi naman, mga minamahal, positibo sa TB. Nung October 21, mga minamahal, nagpa-sputum test ako, mga minamahal, sa Bulingit, mga minamahal, upang ma-check yung plema na gagaling sa aking baga kung ito, mga minamahal, ay positibo sa TB. Pero ang resulta rin, mga minamahal, negative din, mga minamahal. Alam nyo, buong buwan ng Nobyembre, mga minamahal, nariyan ang nagkaroon ako, mga minamahal, ng kabalisahan ng bagbag na puso. Anxiety, mga minamahal, dahil hindi ako makatulog ng maayos. Pag ako, mga minamahal, ay gumigising na madaling araw, parang hirap na ako muling makatulog, mga minamahal. Yung pagtibok ng aking puso, mga minamahal, nararamdaman ko, mga minamahal. Higa lang ako, mga minamahal, parang ang lakas ng tibok ng aking puso, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung buong buwan na yan, mga minamahal, talagang napakasakit ko rito, mga minamahal, haging sa aking likuran, mga minamahal. Pero sa anumang, mga minamahal, na kalagayan ko, mga minamahal, dahil ang kaaway, maraming pinaisip ng tayo na yung mga minamahal, baka ako'y may ibang sakit, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ang aking naalala, mga minamahal, yung turo ng ating mahal pastor, mga minamahal, beloved assistant pastor, mga minamahal, na sa mga panahon tayo may karamdaman at balisa tayo, mga minamahal, pilit tayo, mga minamahal, na alisan ng pag-asa, mga minamahal, ay lalo tayo, mga minamahal, manikluhod, magpuri, mga minamahal, at lalong dumalo sa gawain, mga Panginoon, mga minamahal, dahil sa pakikinig na mabuhay, pinagpalabot to ng salita ng mga Panginoon, yan yung pagkain ng ating kaluluwa, magpapanatag sa atin, magbibigay ng positibong pananaw, magpapalakas sa ating, mga minamahal. Alam niyo lang, aking ginawa, mga minamahal, sasabihin ako, mga minamahal, ay bago matulog, tinuro ako, mga Panginoon, magpuri, mga minamahal, pag-isip mga magpuri, ay tinuro ang mga Panginoon na talagang sa habang ng mga Panginoon, mga minamahal, ay mag-meditate na kayo salita, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa habang ng mga Panginoon, narito ako ngayon, mga minamahal, yung aking Panginoon, mga minamahal, na noon, hindi ako makapag-drive, mga minamahal, dahil pag pumirsa ako, mga minamahal, ubo ako may bagay na dugo, mga minamahal, nariyan, mga minamahal, na ako'y nariyan sa inyong harapan ngayon, mga minamahal, papatuo. Yung sakit ko di, mga minamahal, yung sakit na parang, alam niyo, mga minamahal, tumutusok sa aking likod, mga minamahal, yan po'y inalis ng ating pinakamamahal Panginoon. Ako'y muling pinapayapa ng mahal Panginoon. Ako'y nakatutulog ng maimbing, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon tunay na sa magpupuri sa mahal Panginoon, mga minamahal. Panalangin pa yun ang pagdalo sa gawin, mahal Panginoon, mga minamahal, tunay may kapangyarihan. Yun ang laging itinatak ng mahal Panginoon sa akin na tinuro ng ating mahal pastor, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus, mga minamahal. Akin din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal Panginoon, mga minamahal, na nung nakaraan lamang, mga minamahal, na January 15, Thursday, mga minamahal, ako'y nagdiwang ng aking kaarawan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord. At sa taong ito, mga minamahal, hindi man karapat-dapat pinagpahala kami ng aking mahal na kabiyak, mga minamahal, dahil pinagkalubang kami ng mga Panginoon, aming sariling tahanan, mga minamahal. Hindi namin expect, mga minamahal, sa taong ito, makabukod kami, makalipat kami, mga minamahal. Salamat sa mahal Panginoon, mga minamahal, talagang napakasarap, mga minamahal, na talagang may sariling tahanan, may sariling oras, mga minamahal, bawat
sulok ng tahanan, hindi ka ba ilang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon? Amen? Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi ko, mga minamahal talaga ang Diyos, mga minamahal, kapag nagpala, mga minamahal, ay yung pagpapalang talagang magagamit natin. Lalo tayong talagang maturo ang mga Panginoon, na pahalagaan ang gawin mga Panginoon, magpakainit sa paglingkod sa mga Panginoon. Salamat din sa ating pinakamamahal Panginoon, mga minamahal, dahil nung kasunod na araw ng January 16, mga minamahal, siyang pag-alala din namin, mga minamahal, doon sa aming pangalay na anak, mga minamahal, na kinuha na ng mga Panginoon, mga minamahal, dahil nang pinanganak yan, mga minamahal, wala pang isang araw, nakakitaan ng karamdaman, mga minamahal, pag umiyak, nangingitim, mga minamahal. Ang sabi mo minamahal ng doktor mo minamahal, sa ganyang case po mo minamahal, ang bata maaring may sakit sa puso, problema sa baga dahil yung oxygen level niya sa katawan hindi normal mo minamahal. Pag umiyak siya ng itim, pag chinek yung oxygen level niya mo minamahal, bumababa hanggang 50 mo minamahal. Pero dapat ang normal sa tao, umiyak man o hindi mo minamahal, ay nandiyan sa around 90 to 100 mo minamahal na oxygen level mo minamahal. Pero yung aming anak, sa paglipas ng talagang araw mo minamahal, nag-iiba yung kayang kulay, nagiging papusyaw mo minamahal. Pero ang pinapasalamatan namin sa Panginoon, yung isang araw na itinaning sa kanyang mga minamahal, ginawa pang halos isang buwan ng mga Panginoon, amin siyang nakapiling, mga minamahal. Salamat sa mga Panginoon na hindi namin na siya itinagpo sa ospital, hindi upang pabayaan mamatay amin na. Dahil sa una pa lang, pagkasilang sa kanya, nakausap ko ng doktor, mga minamahal, ang sabi, ang gagawin, tutubuan yung aming anak, padaanin sa ilong o sa bibig patungo sa kanyang baga, at it's either mga minamahal na yung mechanical na pumping o manual mga minamahal, dahil tulungan daw yung kanyang baga na may normal yung oxygen level sa kanyang katawan. Pero ang sabi ng doktor, hindi pa man magawa yung ganung bagay, yung pagsuksok pa lamang, yung proseso pa lamang ng pagsuksok sa kanyang ilong o sa kanyang bibig mga minamahal, ay maaring mag-cause napakalaking tsansa mga minamahal na mag-cause yun ng kanyang kamatayan mga minamahal. At kung sakaling mamatay niya mga minamahal, dahil 2020 yun mga minamahal, anumang transaksyon sa ospital, bago i-admit, bago makalabas, kailangan dumaan sa COVID test. Sabi nila, pag hindi sa hiningi at binawian ng buhay ang iyong anak, i-diretso sa COVID test, at kapag siya ay positibo sa COVID ay diretsong cremation, ang sabi nila. Kaya nung marinig ko yung mga minamahal, grabing panglaw ang aming naramdaman mga minamahal, na sa halip na sa ospital, magkaroon ka ng pag-asa, kaparatagan ng loob mga minamahal, ay lalo pang talagang bumigat yung kalagayan mga minamahal na aming dinadala. Kaya sabi ko, sa gawain ng mga Panginoon, sa pagtitiwala sa Diyos, ang buhay natin nasa kamay ng mga Panginoon. Sabi ko, kung kalooban ng mga Panginoon manatili ang anak, ang mga Panginoon makagawa niyan. Kapag hindi na kalooban ng Panginoon, ihanda kami ng mga Panginoon. Bigyan kami ng spirit of acceptance kung anong kalooban ng Panginoon. Alam niyo mga minamahal, yung isang araw na itinaning sa Kanya, lubos namin pinagpapasalamat sa mga Panginoon mga minamahal, na nakapiling namin sa mga minamahal, na halos mag-isang buwan mga minamahal. At mga minamahal, nung nagbuntis muli aking malasawa, sabi nung ibang doktor mga minamahal, kailangan i-ikas yung mas advance mga minamahal na pag-ultrasound mga minamahal sa bata, makita nila yung, kung okay yung kidney niya, may kidney siya, nag-function ng tama, yung kanyang utak, yung kanyang puso. Dahil nga meron kaming history na yung una naming anak mga minamahal ay sabi nila yun ay malaking na sakit sa puso mga minamahal. Baka yung pangalawa ay same din na sakit. Pero alam niyo mga minamahal, hindi na kami nag-undergo mga minamahal lang yung ganun, yung cast mga minamahal, upang ang pinaisip ng mga Panginoon, kapag yan ay kalooban ng Panginoon, ibibigay ng mga Panginoon. Ang tanging natin gawin, dumalo sa gawain mga Panginoon, magtapat, magtiwala sa mga Panginoon. Dahil ang ating buhay nasa kamay ng mga Panginoon. Alam niyo mga minamahal, ngayon yung aming anak, yung pangalawang anak namin mga minamahal, 2 taon na at 5 buwan mga minamahal, malusog, malakas mga minamahal. Salamat sa mga Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At magkakaroon kami ng pangatlong anak mga minamahal, dahil yung aking mga asawa mga minamahal, sa habang ng mga Panginoon, itong taon dito mga minamahal, by March mga minamahal, say, kanyang, yung panganak niya po mga minamahal. Kaya lubos namin pinapapasalamat sa mga Panginoon mga minamahal, ang kanyang pagpapala mga minamahal, kapag ang isang bagay mga minamahal ay nakalaan para sa ating mga minamahal. Ang sabi nga, yan ay talagang ipagkakaroon mga Panginoon. Tanging lamang natin gawin, magtiwala, manapalataya, sundin kalooban ng mga Panginoon. Kaya ang pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? At tayo po'y darako ng mga Panginoon sa huling magpayan ng pasalamat sa ating mga Panginoon. At rin po ibinibigay ang buong patong sa ating pong beloved Sister Corazon Soto. At maghandar po ating pong beloved mga awit para sila po po na awitin sa ating mga Panginoon. Amen.
Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at pagpaparangal, tanging sa ating pinakamamahal Amen. natin Praise the Panginoon Lord. Hesus po lamang. Dubling paggalang po at palagi nating inaalala ang kanilang banal aral at turo ng ating pong beloved Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa lahat po ng Almeida family, ako po'y bumabati rin po ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Ganon din po sa ating pong mga pastoral workers, sa ating mga elders, sa pangangasiwa po ng ating pong ordained preacher at sa kanilang mahal na anak, sa ating mga kapatiran, kung may bisita man, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, na bigyan na naman po ng pagkakataon muli kong mapasalamatan ang ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus sa lahat po ng ginawa pong kabutihan, mga kamanghamangang ginawa ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman po ng aking mahal na asawa po na noon po may sakit po siya na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po mga minamahal. Dahil po nasira na po ang kanyang kidney po mga minamahal, kung saan nawala na rin po siya ng paningin at nandyan po na manas na rin po ang kanyang buong katawan po mga minamahal. Madaling salita po, bedridden na po ang aking mahal asawa noon mga minamahal. Subalit po, napakabuti ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus dahil po mayroon po isang kapatiran po mga minamahal na nagbahagi po sa amin ng mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise God. Andyan po mga minamahal na kami po ay nagtiwala agad sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Sumama sa kapatiran na ito mga minamahal. Hallelujah, praise God. At andyan po mga minamahal sa una lamang po na pagdalo po dito sa ating banal na gawain po mga minamahal. Andyan po na tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal. Sa una, dalangin po ng ating pong beloved pastor po. Andyan po na siya po ay pinalakas uli po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At Lord dinugtungan pa po ng 2 taon po ang kanyang buhay, na ito po'y labis-labis ko pong pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Bagamat andyan po na kinuha na ng ating dakilang Diyos po ang aking mahal na asawa po, hindi po adlang po sa akin po na hindi po ako magpatuloy sa aking paglilingkod o dumalo dito sa ating banal na gawain po mga minamahal. Dahil po dito ko po nasaksihan po mga minamahal ang mga himala ng ating pong dakilang Diyos po mga minamahal sa aming buhay. Andyan po mga minamahal na dati-dati po, nung hindi pa po ako nakakakilala po sa gawain ito mga minamahal, andyan po na marami din po akong mga karamdaman noon na aking taglay-taglay po na nagpahirap po sa akin sa mahabang panahon po mga minamahal. Mayroon po akong sakit na arthritis nervous, high blood po mga minamahal. Hallelujah, praise God. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na mga minamahal sa una, dalangin po ng ating pong beloved pastor po, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa po. Ang aking mga nabanggit pong karamdaman ko po, ito po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal Praise nating Lord. Panginoon Hallelujah. Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. May share ko lamang po sa inyo mga minamahal ang sakit po ng aking 2 anak na babae noon mga minamahal. Sila po ay nakakaranas po ng pananakit po ng ulo po mga minamahal na hindi lamang po simpleng sakit ng ulo po mga minamahal dahil po talagang sobrang sakit po ng ulo po nilang nararanasan po mga minamahal dahil po pasintabi po sa mga kumakain po mga minamahal talagang hindi po nila makakayanan po mga minamahal, nakakaranas po sila ng pagsusuka po pag dumarating yung pananakit ng ulo na yun mga minamahal. Bangamal, andyan po na sila po umiinom ng gamot po mga minamahal. Subalit,
talagang wala po, hindi po tumitigil po yung sakit ng ulo nila mga minamahal. Talagang walang bisa po ang gamot po sa kanila po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit po mga minamahal, napakabuti ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Nagmula nung ako po'y naglingkod po dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Andyan po mga minamahal. Ang dalawa ko pong anak na ito po, mga minamahal na aking nasaksihan. Dahil po mga minamahal, ang isa po nasa tabi ko lang po mga minamahal, pag siya po ay sinusumpong talagang wala po siyang matrabaho maghapon mga minamahal, maghihiga lamang po siya mga minamahal at ako po ay kanyang tatawagin dahil po maliliit pa po ang dalawa po niyang anak po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Naabot din po kami ng panalangin po ng ating pong bilabot pastor po mga minamahal. Dahil po sa ngayon po mga minamahal, yung kanilang sakit na panakit po ng ulo po mga minamahal, ito po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus sa pagpapagaling din po sa aking mahal na apo po mga minamahal. Noon po mga minamahal, hallelujah. Andyan po na mag-start na po ng trabaho po ang aking mahal na manugang po mga minamahal. Sabi niya, dalhin ko yung mga bata nay sa aking nanay, sabi niya po, sa aking balai po mga minamahal, dahil po parang makadalo daw po ako ng 3 beses po dito po sa ating banal na gawain po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po, kung di po ako nagkakamali noon mga minamahal, ako po ay nakadalo din po ng 3 beses po mga minamahal, naka-overnight po ako noon. Dahil wala po akong alagang mga bata po mga minamahal at andyan po talaga napakabuti ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po nung dumating na po na doon po mga minamahal talagang hindi po siya nawawala ng sakit po mga minamahal. Doon po sa aking balai po mga minamahal at andyan po nagpasya po na iuwi po dito sa akin na naman po na ako po ay mag-alaga na naman daw po mga minamahal. Dalaga andyan po na nung dumating yung bata po mga minamahal talagang sobrang payat po mga minamahal. Dala-dala niya pong maraming sakit po sa kanyang katawan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal pag naranasan ko rin po mga minamahal nung nandito na po sa akin po mga minamahal talagang pag siya po ay may ubo at sipon, andyan na po ang may lagnat po mga minamahal, talagang nagpupuyat kaming dalawa po mga minamahal dahil po hindi po siya makahinga po mga minamahal. Pag nakahiga, andyan po na talagang binubuhat ko po yung bata po mga minamahal upang makahiga lamang po mga minamahal. Talagang ang bata po mga minamahal ay mayroong pong asma po mga minamahal. Sa madali salita po, asma po ang kanyang sakit po mga minamahal. Subalit, hallelujah po rin kamahal Panginoon. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay po mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Sa ngayon po mga minamahal, yung mga karamdaman ayan, pag nakaranas po siya ng ubot, sipon, lagnat, andyan po natahimik, hindi na po siya nagpapabuhat po mga minamahal. Siya po ay nakakatulog pa nung mahimping po mga minamahal. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po talaga marami pong himala na ginawa ng ating dakilang Diyos sa aking mahal na apo po mga minamahal. Nakakitaan din po ng bukol dito sa may tiyan po mga minamahal dahil lumubog po yung kanyang tiyan po sa kapayatan po mga minamahal. Talagang nasalat po yung bukol na yan po mga minamahal. Sabi po ng aking mahal na manugang na sinabihan ako na hilutin nyo daw yung bukol na yan. Gabi-gabi daw po hihilutin daw po mga minamahal. Talagang nasalat ko po yung kasing laki na ng hulin po mga minamahal, yung bukol na yun mga minamahal dahil nalubog po nga yung dito sa may taas po ng tiyan niya po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na talagang napakabuti ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi ko po namalayan po mga minamahal. Nung dinadala ko po dito sa ating banal na gawain, napapalihan ko po ang bata po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na. Sa ngayon po mga minamahal, nag-blood na yun po yung tiyan niya po mga minamahal. Andyan po na yung bukol na yun pang mga minamahal. Ito po itinunaw ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah po rin kamahal Panginoon Hesus. Na marami pa pong mga
himala at pagpapala po na maisishare po mga minamahal, subalit napakaiksi po ng ating oras po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na pupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakalob niya po sa amin na hindi po kami pinagkukulang, pagpapala pong pinansyal, material. Higit ko pong pinapasalamatan po ang pagpapala pong spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, basta salamat, tangi sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lamang. Amen. God bless sa pinagpalapatong natin po beloved Sister Corazon Soto. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Siyang Diyos natin, maminamahal na kahit tayo nasa kalagitnaan ng pagsubok, ng kahirapan, ng karamdaman, maminamahal upang uusig. Siya po ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan ng ating mga loob, mga minamahal. Amen. Kaya salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Ang tangi lamang natin gawin, mga minamahal, patuloy na manampalataya, magpuri, magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin ating mahal Panginoon. Dito po nagtatapos ang Panginoon mabuhay, pinagpalampatutuo. Amen. At ating sama sa mapuna awiting kumpunan choir para lamang sa ating pinakamamahal Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
For
I don't know what brought you here, but I'm so glad you came to help me lift this song of praise and glorify His name. Set our hearts on fire.
ang katulad ko. Inalayan buong buhay mo upang ako
sumpa, kumilos ka sa buhay ko. Huwag mo niyo pabayaan ang mga sarili. Samantalahin mo ninyo. Sa tuwing bumababa ang ating mga Panginoon, tayo may magsisi. Malintuhon, magsusumika. Maramdaman natin ang kailangan ng mga tamis sa presensya. Kasi kailangan ng bawat isa. Itaas natin ang ating mga kamay. Let's worship the Lord. Papunit pagsampay, iaalay sa'yo. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa'yo. Papunit pagsamba, kumilos ka sa buhay. God is your one, hindi naman sasayang. Lahat ng kapaguran at doon ay hindi naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit ng mangyari.
araw na yun, sa'yo makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo, ang langit na kay ganda. Basta mo, at naroon siya, liwanag kay panglan. Siya'y sisikat magpakailanman. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya-maya namamalas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan. Dahil siya ang nangako na di ka niya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ang ina. Walang bagay na di na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nagpapawid sa'yo. Ngayon na'y kaguluhan naganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso't mong siyang ating. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ang inulan. Walang bagay na di na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala sa buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nagpapawid sa'yo. Ang takot sa puso'y kanya nagpapawid sa'yo. Ang takot sa puso'y kanya nagpapawid sa'yo. Amen, glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mga Panginoon, maminamahal. Yung palakpak, halan may pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, ay muli nating ipinapaabot. Pasasalamat sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. At sa ating mga answer na answerites, salamat sa ating Diyos na buhay. Hindi na naman tayo binigo sa maghapong ito. Tayo po'y palaging sinasamahan ng ating mahal na Panginoon. Yan, maminamahal, ang hindi masusumpungan sa mga iglesia ngayon sa kasalukuyan na sila'y nagkiklaim na sila'y nasa katotohanan. Ngunit napakalayo sa kanila ang napakatamis na presensya ng ating mahal na Panginoon. Ngunit sa atin, sa kahabagan ng ating Diyos na buhay at sa talagang bunga ng mga panalangin ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ng kanilang mga beloved children, ngayon nagtatamasa tayo ng kasaganaan, ng kagandahang loob. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayo sa ating banal na gawain at tayo po ay narito na sa pagpapaliwanag ng pagbibigay na isa ito sa pinakamahalagang bagay. Ngunit ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating dearly beloved pastor, Alala Evangelist Wilde Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at ating pong laging inaalala na may pagmamahal, ang kanilang mga iniwang aral sa atin, at ganun din sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders with church, ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa aming gawain dito sa Dako ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Hallelujah! Sa ating mga beloved brethren, sa ating pong minamahal na mga live webcast viewers na talagang sumusubaybay hanggang sa kasalukuyan sa ating live streaming sa YouTube at Facebook.
manatili lamang kayo diyan, maminamahal. At habang kayo po ay patuloy na nanonood sa amin, namnamin ninyo ang aming mga isinasagawa dahil kaisa-isa itong gawain mamil sa buong daigdig na walang katulad. At ang sabi po ng aklat ni San Lucas, kabanatang 6 talatang 38, maminamahal, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, dahil sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Maliwanag po dito, maminamahal, na nabanggit yung salitang pagbibigay. Dahil sa panukat nating isukat ay doon tayo muling susukatin. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi po ng Ecclesiastes, kabanatang 12, talatang 13 at 14, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Yung word, maminamahal, na this is the whole duty of man, ito daw ay katungkulan ng Kristiyano. Sa makatuwid, maminamahal, yung ano po ang ating ibibigay, ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 8 and 9, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Oo. Sabi ng mahal na Panginoon, ninanakawan ninyo ako. Sa ano man natin ninanakawan ng ating mahal na Panginoon? Ang sabi po, sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nang nagsumpa at susumpain pang muli dahil inyong ating ninanakawan ng ating mahal na Panginoon. Itong mga salitang ito, maminamahal, ang magpapaalala sa atin na sa tuwing tayo nagkakatipon, ating ipinapaalala ang kahalagahan ng pagbibigay na ikasampung bahagi tandog. Dahil tungkulin ito ng mga Kristiyano, atin ngang napakinggan ang mga paliwanag. Maraming nagsasabi, bakit nangailangan ba ang Diyos? Ang Diyos ay mayaman. Alam niyo, maminamahal, hindi po pinag-usapan na kumo ating ibibigay ang ating kasampung bahagi tandog, kailangan ng Diyos yan. Yan ay tungkulin ng Kristiyano, obligasyon ng Kristiyano, na sa bawat kinikita niya araw-araw, kinsinas katapusan, may kabahagi ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung hindi mo gawin ito, ang sabi ng banal na kasulatan ating pong binanggit kanina, ikaw ay nataguriang magnanakaw. Alam natin, masakit na salita, yung tayo po'y taguriang magnanakaw. Pero yun po ang term na ginagamit ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga salita, para tayo po imulak sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Magpapalaya sa atin sa lahat ng uri ng kapahamakan, ng mga sumpa, maminamahal, ng sabing maminamahal ng banal na kasulatan, kapag ating sundin, dalhin ang ating kasampung bahagi tandog sa kamalig, magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Ito na ang kailangan. Hindi nga nangailangan ng ating mahal na Panginoon. Pero sa ating pagtitipunan, nangailangan tayo, tulad ng pambayad ng elektrisidad, ng atin pong mga minamahal, mga expenses sa mga sakyan na atin pong ginagamit, mga pangailangan ng inyong mga manggagawa. At nariyan, mga minamahal, hallelujah, kapag tayo nagkukrusada, kapag tayo minamahal ay naghahayo ating ginagawa, ano pong kailangan natin kung wala tayong ikasampung bahagi tandog? Yan, mga minamahal, ang itinuturo ng iglesyang ito na kinakailangang gawin ng lahat ng mga pinagpalang Kristiyano. Pinapadala po sa atin ang ating ikasampung bahagi tandog dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Sabi ng Jess, at sinabi na, subukin ninyo ko sa mga bagay na ito, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na paglalagyan, ang sabi ng mga Panginoon. At ang sabi ng 12, aking sasawain ang mga mananakmal. Sasawain daw ng mahal na Panginoon ang mga mananakmal. May mga kapatiran tayo dyan sa may Kapas, Tarlac. Mga magsasaka, maminamahal. Nagsaka sila 3 hektarya. Yung kanilang sakahan na sa gitna, maminamahal. Hallelujah. Ang kabila ay daanan ng tubig. At ang kabilaan, mga kasamahan nila na nagsasaka. Nung dumating dyan ang balang, naalala ninyo, nung pumutok ang Mount Pinatubo, lumipad ang mga balang dahil nabulabog ang kanila pong teritoryo dyan sa Mount Pinatubo.
pag dinapuan ang mga pananim, isang dapuan lang, maminamahal, walang natitira kahit puno. Lahat ay nawawasak, lahat ay nauubos. Pag dumating ang baha, maminamahal, talagang dinadaanan ang kanilang palayan. Nagugulat ang kanilang mga kapitbahay. Dahil yung sa kanila, maminamahal, kaisa-isang, hindi man lamang madadaanan ng kahit isang linya man lamang ng baha. Nung dumating, maminamahal, ang mga salot ng mga daga, dinadaga ang kanyang mga kapitbahay, walang maaani. Pero yung sa kanila, kahit isang butil, wala man lamang nakukuha ng mga daga, pinuproteksyonan ng ating mahal na Panginoon. Tinanong ang ating mga kapatid na ito, ano bang sikreto mo? Bakit hindi man lamang napinsala yung iyong pananim? Ang sabi niya, nasumpungan namin ang matinding, hallelujah, pagpapala, matinding proteksyon sa aming mga palay. Nasa Malakay chapter 3, verse 7 up to 12. Sabi ng mga kapitbahay na, saan ba nabibili yan? Sabi niya, basahin niyo sa Biblia, nasa Biblia yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag nagtapat ka pala, minamahal, lahat, ang sabi ng Biblia, lahat ng ipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Amen! Ubirtikan ka ng masaganang pagpapala. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Amen? Amen? Itataas ka ng mahal na Panginoon. Sa lahat ng dako, kilalanin ka. At yun, maminamahal, ang nangyari sa Kanya. Dahil yung ating mga kapatid pag umani, hallelujah, minsan dalawang saraw, 3 saraw, magdadala sila ng kanilang mga inaaning palay. Ika-10 bahagi tandog tinadala nung kami na-assign pa din sa dako ng Pampanga. Ganun, maminamahal, ang Diyos na magpala sa mga Kristiyanong matatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi pa natatapos yan, maminamahal. Hallelujah. Mayroon tayong kapatiran. Diyan sa Tarlac pa rin, maminamahal. Ang kanya pong talyer nasa gitna ng bundok. Napakalayo sa syudad. Pero nagtataka yung kanyang mga kapitbahay, yung mga dinadaanan ng mga repair shop. Bakit mga magagarang sasakyan, mga bulok ng sasakyan pupunta sa kanya at doon nagpapagawa? Ang kanyang sikreto, ang sabi niya, 80% binibigay ko sa gawain ng mahal na Panginoon, 20% na lang tinitira ko. Kaya maminamahal, ang Diyos ang nagpapadala sa kanya ng mga customer. Gaano man siya kalayo, pinupuntahan siya. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun ang pangako ng ating Diyos na buhay. Kapag ikaw at ako'y magiging matapat, ang Diyos maminamahal na nangangako, ang sabi niya, ibubuhos ko ang masaganang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Hallelujah! Bubuksan ang dungawan sa kalangitan. Amen! Narinig natin ang mga patotoo, mga disgrasya, iniingatan yung ating minamahal na mga kapatiran. Sila'y mawawasak na, mamamatay, at maaring baldado. Pero nang dahil sa bunga ng kanilang katapatan, iniingatan sila ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Dahil nangako ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Kapag ikaw ay magiging matapat, ang sabi po ng ating mahal na Panginoon, I will rebuke all the devourer. Aking sasawayin ang lahat ng mga mananakbal alang-alang sa inyo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, pinapaalalahanan tayo. Alam natin na kapag hindi ka magtapat, ang sabi diyan, hallelujah, ikaw daw ay isusumpa. Ikaw daw ay magnanakaw. Abay, walang puwang ang mga Kristiyano, maminamahal, na hindi magbigay, kundi ating alalahanin palagi na ang sikreto ng masaganang buhay nasa pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tingnan yung ating minamahal na mga kapatid, ang sabi nila, ang aming bahay nung araw, kubo-kubo lang, ni bisikleta, hindi kami makabili. Yung ating mga kapatid, maminamahal sa Metro Manila, mga namamasura lamang. Pero ngayon, pabalik-balik na lang sa Amerika, sa London, palagi na lang pabalik-balik na lang doon. Ang sabi nila, ang itinuro ng ating kagalang-galang na pastor, ang tinutulo ng ating kagalang-galang na assistant pastor, ang kanilang tinuturo na magbigay ka ng ika-10 bahagi tandog. At ang sabi ng banal na kasulatan, God will prosper you. Sino may sabi, maminamahal, na walang kaugnayan ang pagbibigay sa ating kaligtasan?
3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayst prosper and be in health even as thy soul prospereth. So, may prosperity ang iyong kaluluwa. May katiyakan ang iyong kaluluwa kapag ikay nagtapat. Naalala ninyo yung Pariseo? Ang nagyabang pa, nasa San Lucas, maminamahal? Amen? Amen? Ang sabi na, nagpasting ako twice a day, 12 days a week. Pero ang kanyang binibigay, ika-10 bahagi lang. 10% lang. Nagbigay ako ng tithe, sabi niya. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, hindi siya pinakinggan, hindi tinanggap ang kanyang alay. Ang ibig sabihin, pag hindi tinanggap, wala kang kaligtasan. Yung mga minamahal, yung binata na sinabi niya, mahal pa yun, ano pang kulang sa akin? Mulat sa pool, alam ko na ang iyong mga salita. Ano pang kulang sa akin? Ang sabi ng mahal pa yun, humayo ka, umuwi ka sa inyo, ipagbili mong lahat ng iyong ari-arian. At ibigay mo sa mga dukha. Anong ginawa ng binata na manglaw? Tumalikod dahil mayaman siya. Hindi siya nag-response. Asan ang kanyang kayamanan? Walang kaligtasan sa kayamanan. Pero sa pagbibigay ng may katapatan, God will prosper you. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tiyan mo, maminamahal, si Sakeo. Sabi ni Sakeo, maminamahal, makita ko lang ang mahal na Panginoon. Makita ko lang. Nung makita ng mahal na Panginoon na ang puso ni Sakeo, gusto siya makita, doon sa kanyang inakyatan na singkamoro, doon mismo tumingala ang mahal na Panginoon. Sabi niya, Sakeo, ngayong araw to, pumunta ako sa inyo. Pupunta ako sa inyo. Dali-daling bumaba si Sakeo. Pagdating sa kanilang bahay, maminamahal, tinanggap siya. Walang nag-exhort doon ng giving. Walang nagpapaliwanag ng giving. Pero ang sabi ni Sakeo, mahal na Panginoon, kalahati ng aking ari-arian, ibigay ko sa mga dukha. At kung ako ay nakapanikas, ako po'y nakapagsingil ng 4 na beses, maminamahal, doon sa aking paningilan. 4 na beses ibabalik ko. Imagine yun, maminamahal. Gaano katotoo ang sabi ng mahal na Panginoon? Hallelujah! Sa mga talatang yan, dumating sa bahay ni Sakeo ang kaligtasan. Sino may sabing walang kaugnayan sa kaligtasan ng pagbibigay? May kaugnayan. Kapag hindi ka nagtatapat, pati kaligtasan, I doubt, maminamahal, hindi mo makamtan. Kaya magbigay ka upang ikaw ay kahabagan ng mahal na Panginoon. Sumunod tayo. Kaya nga sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang mga utos ng mahal na Panginoon, sundin ninyo. Pakinggan ninyo ang sinasabi ng kanyang propeta. Ang sabi ng kanyang propeta, pinakamababa, tumbasan natin ang ikapo na hinihingi ng mahal na Panginoon. So 20% pinaka-standard ng ministeryong ito, ibigay natin. Sa ating mga kinikita, times 0.2, kinsinas katapusan, araw-araw, magkano ang ating kinikita, i-times natin ng 0.2 yan. Ang resulta diyan, idalhin mo rito sa gawain ng mahal na Panginoon, sa kamalig ng ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng propeta ng Diyos, huwag kayong makontento doon sa 20% na giving. Kung gusto ninyong pagpalain, dagdagan pa ninyo. Gawin yung 30%, 40%, 50%, gaya ng aking sinabi sa inyo. Yung talyer na sa gitna ng Tarlac, 80% ang kanyang binibigay. Siyang dinadayo. Doon nagpapagawa sa kanya. Kaya gayahin natin ito. Gawin natin halimbawa ito upang tayo pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Memorize na po natin na bawat 1,000, 200, bawat 10,000, 2,000, pinakamababa yan, standard. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sa 1,200,000, sa 120 pesos, standard po. Pinaka-standard yan. Sundin natin upang tayo'y pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob nang yan po ibasbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our Jesus.
Pagpalain mo tayong lubos ng ating malapangin mo yung mahal. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating Diyos na buhay. Lahat magsabi ng praise the Lord. Oh, special mention talaga palagi yung ating mga beloved, mga beloved children's choir. Asan na kayo? Wala kayo dito sa harapan. Kailangan ko kayo. Tayo pong lahat ay tumayo.
tayo po lahat ay tumayo, handa ang ating mga kwaderno, ballpen, Bible. Tayo po ay magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin po natin pinagpalang mangaral na ito po ating beloved preacher, Brother Jobin Perer. Praise the Lord. Glory to God. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumalangin. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan at taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sa pagkataong ibinibigay mo sa amin, mahal na Panginoon, kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw na ito, mahal na Panginoon. Bawa po lahat sa pandalangin ng aming ginagalang minamahal na Evangelista Wildy Estrada Almeida, ay po mga minamahal na mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mukha minisupong sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa sa iyo, mga Panginoon. Huwag mo naman tignamin ng pagkasalagot ng puso nagsisisi sa oras na ito. Gawin mo kami karapat dapat tumanggap ng iyong mga salita. Mahal na Panginoon, sa iyong pong pagkasalita, langis sa mga salita patay likod sa ganang aking wala magagawa. Basahan lamang, alikabok ramang sarapan. Ngunit gamitin mo daloy ang papapalang espiritual sa aming mamamalang kapatid sa dako ito, lalo ang aming mamamalang mga bisita. Pagpalain mo kami lahat sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang gawa ng kaaway, antok, ay commit us out. In the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamali makaupo at kunin po natin yung ating po mga Biblia, mga kwaderno at babulat sa kapahintulutan ng ating pong beloved preacher. Akabawabad sa magandang hapon sa ating mga minamahal mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito'y pinangunahan po natin pong iginagalang minamahal evangelista, ating beloved evangelist Wildy Estrada Almeida. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Grabe. Amen. We're so much blessed today. Amen. Amen. At dapat mga minamahal, patuloy nating papurihan para ating pasalamatan ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved stand Pastor Lina Kumoda Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Walang matutulog mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord. At ating basahin ang ating unang talata, kindly, ating aklat dito sa aklat ng Mateo, from the book of Matthew chapter 25, verses 1 up to 13. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 25, ang talata po ay 1 hanggang 13. Ganito po ang sasabi. Kung magkagayon ay makakatulad ang kaharian ng langit sa 10 dalaga na kinuha ang kanilang ilawan at nagsilabas upang salubungin ang kasintahang lalaki. At ang 5 sa kanila ay mga mangmang at ang 5 ay matatalino. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang ilawan ay hindi sila nagdala ng langis. Dadapot ang matalino ay nagdalas ng langis sa kanilang sisidlan na kasama ng kanilang mga ilawan. Samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki ay nangaantok silang lahat at nangatulog. Dadapot pagkahating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintahang lalaki at magsilabas kayo upang salubungin siya. Na magkagayoy nagsipagbangon lahat ang mga dalagang yaon at pinaigi ang kanilang ilawan. At sinabi ng mga mangmang sa matatalino, bigyan nyo kami ng inyong langis sapagkat nangamamatay ang aming mga ilawan. Dadapo at nagsagot ang matatalino na nagsipagsabi, baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo, magsiparoon muna kayo at bili,
at magsipagbili kayo ng saganang inyo sa GIS. At samantalang sila nagsisipa roon sa pagbili, ay dumating ang kasintahang lalaki at ang mga nahahanda ay nagsipasok. Nakasama niya sa piging ng kasalan at inilapat ang pintuan. Pagkatapos ng nagsirating naman ang mga ibang dalaga, nagsipagsabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. Sa 12, dadapot sumagot siya at sinabi, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw ni ang oras. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Alam po ninyo, atin pong pagmagatan muna yung ating pong pag-aaralan. Waiting? Are you preparing? Lahat ba naghihintay sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon? Ang tanong, nagpiprepare ba tayo, mga minamahal? Magkaiba yung sinasabing paghihintay at paghahanda. Amen? Amen? Dito sa ating talata na basa, memoryado na natin ito. It's about the 10 virgins. Pagkatandaan po natin, mga minamahal, na itong pag sinabing bride of the groom, ang iglesia mismo ng mahal na Panginoon, they call themselves bride of the groom. Amen. Hindi po ito patungkol sa lahat ng maraming tao. Just to give you an idea of this, baka sabihin ng ilan, ay para naman sa lahat ng tao yan eh. Atin mo nang basahin ito, bago ituloy ito. 2 Corinthians chapter 11 verses 1 and 2. Kindly, mga kapatid. Dito po sa aklat po ng ikalawang Korinto, kabanatay 11, talatay 1 hanggang 2. Kahimanawari, mapagtiisan ninyo ako sa kaunting kamangmangan. Ngunit tunay na ako'y inyong pinagtitiisan, sapagkat ako'y naninibugho tungkol sa inyo ng panibughong ukol sa Diyos. Sapagkat kayo'y aking pinapag-asawa sa isa, upang kayo'y maiharap ko kay Kristo na tulad sa dalagang malinis. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. In English, ang sabi diyan, would God ye could bear with me a little in my folly. And indeed, bear with me, for I am jealous over you with godly jealousy. For I have espoused you to one husband, that I may present you as a chaste virgin to Christ. So ibig sabihin, mga minamahal, ang sinasabing tawag sa iglesia ng Diyos, yung pinili ng Diyos. Lahat ng mga tinatawag na anak ng Diyos, pinili na mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. And even in the Revelations, mababasa natin, we are called the bride of the bridegroom. Tayo daw po, mga minamahal, the virgin bride of Jesus Christ. Amen? Amen? At yan, mga minamahal, ang nangyari, mayroon tayong tinatawag na 10 virgins dito. At itong 10 virgins na ito, hinati sa dalawa. Yung isa tawag nila matatalino, yung others are not. At kung titignan natin yung mga talatang binasa natin sa verse 1 to 4, ang unang-una dyan, these 10 virgins were waiting for the coming of the bridegroom. Yung mga hindi Kristiyano, hindi yan naghintay sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung sumasamba sa baka, sumasamba sa punong kahoy, sa buwan, ang hinihintay nila, ewan ko kung sino. Pero ang mga taong naghihintay sa pagbabalik ng Diyos ay walang iba kundi ang mga pinili ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi diyan, pero dito sa mga naghihintay sa mahal na Panginoon, dalawang klase. Yung isa daw, mga minamahal, they are waiting and prepared. But the other 5, they are waiting also, but not preparing. Lahat po na nakaunawaan diyan, sumigaw ng praise the Lord. All 10 virgins are qualified to become bride. Amen. Lahat daw ng tinawag ng Diyos, ng pinili, ikaw, ako, tayo lahat are qualified to become bride. But only half are preparing. Kaya sabi ng pamagat natin, are you waiting? Pag sinabi mong yes, are you preparing? Because dalawang magkaiba yan.
waiting ka nga lang pero hindi ka naman nagpiprepare sa pagdating ng Diyos. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kinakailangan kapag ikaw ay naghihintay sa mahal na Panginoon, hindi mo pinababayaan ang paghahanda sapagkat kinakailangan makita mo ang Diyos na kanyang pagdating. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa verse 5, ang sabi niya, the 10 virgins slumbered, inantok. Amen. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, lahat ng mga anak ng Diyos makakaramdam ng pagod at makakatulog sa kakahintay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Walang magsasabi, mga minamahal, na talaga sabi, ay, ako'y gising na gising, hihintayin ko ang Diyos. Makakaramdam tayo ng panghihina, makakaramdam tayo na tayo po'y manlupaypay, makakaramdam tayo ng antok, makakaramdam tayo na panahon na kung saan, mga minamahal, we are off guard. Amen. Sa verse 6 and 7, ang sabi diyan, the midnight there sounds of the sounds of the bridegroom coming. Hating gabi daw ay darating yung tunog na magsasabing, nandyan na ang bridegroom, yung ikakasal. Ang ilan, sabi nila, ay dapat pala alas 12 gising tayo. Amen? Amen? Dapat pala parati tayong gising ng alas 12. Pero tandaan po niyo, mga minamahal, this is not speaking about the exact time na 12 midnight. Sapagkat ang alas 12 ng gabi natin dito sa Pilipinas ay hindi pareho ng alas 12 ng gabi natin doon sa Europe, sa Canada, sa Asia, mga minamahal. Magkakaiba yan. Amen. So hindi mo pwedeng sabihin na alas 12 ng midnight natin dito, yun ang dating ng Diyos. Hindi. Hindi sinabi ang exact time. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang sinasabi diyan, mga minamahal, even if we speak of the worldwide, pare-pareho yan, hindi, yung midnight, hindi pareho yan. Kaya nga, mga minamahal, midnight, ang ibig sabihin ng midnight, ito yung oras na unaware of what is happening. Hindi mo alam kung ano nangyayari dahil inaantok ka na nga eh. Masarap ang tulog dito, mga minamahal, pagdating ng hating gabi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok ngayon, sumigaw ng praise the Lord. Hindi po ngayon hating gabi. Kaya huwag niyo akong tutulugan, mga minamahal. Ang midnight represents that Christian or the bride are vulnerable, defenseless. Natulog sila. Amen? Wala sila, hindi sila gising. Amen? Sila po, mga minamahal, ay talagang nasa kasarapan ng kanilang pagtulog. Pero one thing na sinigurado ng mga bersikulong ating binasa, yung 10 berhin na yon, makakarinig ng pagdating ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng gusto makarinig ng pagdating ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Sa verse 8 and 9, sabi niyan, yung 5 foolish virgin have the capability to buy, but they were found short of preparation estimates. Kasi nung dumating, mga minamahal, ang bridegroom, lahat sila gumising. Mayroon silang, yung iba may oil, kaya may liwanag sila. Yung iba wala. Kaya ang ginagawa nila, pwede ba bigyan niyo kami? Dahil baka yung ilaw namin, walang ilaw eh. Amen. Tapos sabi ng mga matatalino na nag-prepare, ay baka kulangin sa amin ito. Hindi natin alam. Kaya kailangan lang, malay mo, mag-stay pa. So, handang-handa talaga yung 5 virgin. Others are not. But take note, nung sinabi sa kanila, mga minamahal, bumunta muna kayo, bumili kayo muna ng inyong oil. At nasa ganun, mayroon din kayong ilaw. That time, umalis ang 5. Bumili. Ibig sabihin, may kapabilidad yung 5 na ganapin o i-prepare lahat ng bagay na preparasyon. But they failed to do so. The others, nakapaghanda sila. Hinanda nila yung kanilang pagsalubong, mga minamahal.
Kaya nga, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, marami pong Kristiyano ang naghihintay sa mahal na Panginoon. Pero, hindi sila naghahanda sa pagdating ng Diyos. Amen. Inuulit ko. Maraming mga Kristiyano sa ngayon ang naghihintay sa mahal na Panginoon. Pero hindi sila naghahanda sa pagdating ng Diyos. Christians who wait but do not prepare are those who do not have time to read Bible, do not attend seriously during church services. Ang tao daw, ang mga taong Kristiyanong naghihintay pero hindi naghahanda. Ito yung mga taong dumadalo pero hindi nagbabasa ng Biblia. Lahat na mayroong Biblia, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pero may mga Kristiyanong walang Biblia hanggang ngayon. Tinanong tayo noong nakaraan ng ating beloved ordained preacher. Sinong may Biblia? Hindi lahat nagtaas. Sinong may cellphone? Lahat nagtaas. Amen? Amen? Bakit? Because we failed to know the importance of the words of God. Kaya na nga mga minamahal, hindi na ito parang big cake sa atin mga minamahal. Ang nangyayari mga minamahal, we just attend. Nagkikinig lang tayo dito. Amen? Pagkatapos yan, yung ilan di nga nagsusulat eh. And then uwi, pagdating sa pag-uwi mo, kalimutan mo na yan. Wala na pagka-Kristiyano. Babalik ulit ng Miyerkules. Bakit nila ginagawa yon? Because they are waiting for the coming of the Lord. But they fail to prepare for the coming of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Bakit nagkaroon tayo ng project minsan? Bigyan ng Biblia sa mga wala. Noong nabinigyan natin mga minamahal, ano nangyari? Nagbasa ba? Ang masama, mga minamahal, this is the reality of truth. May mga mayroong Biblia ang Kristiyano, hindi rin binabasa ang Biblia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Tamaan ng tamaan kapag tinamaan ka bukol. Pero ito'y realidad, mga minamahal. Ang kanilang Biblia, mga minamahal, ang mahal-mahal, pero pag timpunta mo sa bahay, yun ang kung saan, mga minamahal, punong-puno ng alikabok. Amen? Dahil hindi binubuklat, mga minamahal. Amen? Ang nangyayari, mga minamahal, na kapag ating ginawa, mga bagay na yan, mga minamahal, kapag if we, kailangan natin gawin ang mga bagay, kahit sometimes, di ba, pag tayo po, mga minamahal, ay may ginagawa sa ating bahay, ay we take for granted our devotion to read the Bible. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We need to read the Bible in order for us not to be deceived. Kinakailangan basahin natin ang Biblia, mga minamahal, para hindi natin makalimutan ang salita ng Diyos. Sometimes during Bible studies natin and even preaching sa mga banal na gawain, pinagsusulat tayo. Mayroon tayong kwaderno, may ballpen. Bakit? Para na sa ganun, pag umuwi ka, babalikan mo yan, babasahin mo ang Biblia. Amen? But many Christians waiting for Christ, they failed to do that. Hindi na nila ginagawa yan. Hindi na sila nakikinig. Bakit? Akala nila magaling na sila. Nag-attend na kasi ako ng Miyerkules, Biyernes, Linggo. Kaya okay na lang yan. Importante nakaka-attend ako. You are waiting but not preparing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ipinagpatuloy mo yan, kapatid, ang kanyang pag-ugalit, kanyang pag-iisip, magagaya ka dun sa 5 berhen. Amen? Amen? Hindi, you will be short of preparation. Totoo, maririnig mo ang dating ng Diyos. Amen? Pagdating noon, mga minamahal, pag chinek, how are you prepared? Sasabihin, sige, mag-prepare ka ngayon. Kaya mong gawin dumalo, pero hindi mo ginawa. Kaya mong magpagamit sa malapay, pero hindi mo ginawa. Kaya mong ganapin ang pumunta sa magbahay-bahay upang i-share ang salita ng Diyos, but hindi mo ginawa. Because you are not prepared. You are just waiting. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maraming Kristiyano ngayon, kaya sila napapahamak ang kanilang
kaalaman patungkol sa kalooban ng Diyos. They just base it sa online, nababasa sa internet. Ang ilan nga hindi na dumadalo kung at sino-sinong banal na gawain ang kanilang pinapanood, kaya sila nawawala, mga minamahal. Amen. Amen. Lahat ang gusto nilang mapanood ay yung aakma sa gusto nilang gawin sa kanilang buhay at hindi na ayon sa salita ng mahal na Panginoon. Ano ba ang dahilan kung bakit tayo naglilingkod? Hindi ba para tayo ay maligtas? Amen? Lahat ng gustong maligtas, pumalagpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Oh! Pero bakit hindi mo sundan ang salita ng Diyos? Kung anong gusto mong mapakinggan, yun lang ang pinapakinggan mo. Nagiging choosy tayo sa gusto nating mapakinggan. Dapat kung nais natin ang kaligtasan, mga minamahal, masakit, masarap o hindi, yung mga pandinig natin sa mga pangangaral patungkol sa salita ng Diyos, ito'y makakabuti sa iyo. Itong magbibigay sa iyo ng tamang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Itong mga online na napapanood mo, mga kapatid, na hindi sa Jesus Miracle Crusade. Amen? Ito yung mga taong, mga aral na kung saan ang tawag nila, not an eternity authentic. Napakasarap pakinggan. Pero hindi yun magbibigay sa iyo ng buhay na walang hanggan. Ito yung mga nagsasabing, kahit hindi ka na maglingkod, hindi ka pababayaan ng Diyos. Napakasarap pakinggan. Amen? Ito yung mga taong, basta importante mabait ka, di ka man nang aapi ng iyong kapwa, ililigtas ka ng Diyos. Napakasarap pakinggan. Amen? Ito yung mga just enjoy life here on earth. These are God's blessing. Amen? Without Jesus in those words, ito yung bagay na gustong-gustong pakinggan ng mga Kristiyanong hindi naghahanda, pero naghihintay sa mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mateo 24, talatay 3 hanggang 4. Kindly. Mateo 24, talatay 3 hanggang 4. Talatang 3 hanggang 4, ganito po ang pagkasabi. Samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsasabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanglibutan? Sa 4, sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw sa inuman. Talatang 11. Ngayon po, praise the Lord. Mateo 24, talatang 11. Italon sa 11. 11. Ganito po ang pagkasabi. At magsisibangon ang maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang maraming. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa yan, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, kung hindi tayo magigising, sa totoo lang, sabi ko nung aking piniprepare ang message na ito, hindi kaya makasakit ito sa damdamin ng aking mga kapatid. Amen? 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 Pero kailangan natin malaman ang katotohanan, mga minamahal. Kailangan natin gisingin. Kinakailangan natin na sometimes, di ba, tumapik ng konti para na sa ganun malaman natin that we are already out of the navigation na gusto nating gawin. Amen? Sapagkat sabi ng talata, sabi diyan, and he sat upon the Mount Olives, the disciples came unto him privately saying, tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world? Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. Mag-ingat ka. Kaya yung aral na tinuro ng mga pastor, huwag kang lalayo diyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen.
Bagamat bibisa-bisaya ang sinasabi ng maraming tao, bibisa-bisaya ang mahal na pastor, pero yun ang katotohanan, yun ang napagaling sa cancer mo, yun ang nagbago sa buhay mo, nag-aayos ng buhay mo. Amen. It is not of the delivery, but it is the truth of the Word of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon kung anong itinuro ng mahal na pastor, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, ito very dangerous. Sometimes pinag-uusapan tayo, mga minamahal, o natin, mga minamahal, mga ibang Christian. 1 John, chapter 4, verses 1 up to 3. Kindly, pakibilis ng konti sapagkat medyo mahaba-haba tayo ngayon. Praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi, mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanlibutan. Dito'y nakikilala ninyo ang espiritu ng Diyos. Ang bawat espiritong nagpapahayag na si Jesucristo ay naparitong nasa laman ay sa Diyos, sa 3. At ang bawat espiritong hindi ipinahayag si Jesus ay hindi sa Diyos. At ito ang sa Antikristo na inyong narinig na darating at ngayon nasa sanlibutan na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa English, tingnan niyo mga minamahal. Sabi diyan, Beloved, believe not every spirit, but try the spirit whether they are of God. Because many false prophets are gone out into the world, hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God. Bawat pangaral daw na nagsasabing ang mahal na Panginoong Jesus ay siyang Diyos na nagkatawan tao, iyon ay sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, lahat ng pangaral, mga minamahal, na nagsasabing ang mahal na Panginoong Jesus ay tao lang, hindi yan sa Diyos. Amen? Amen? Totoo po yan, mga minamahal, klarado yan. Sabi diyan, every spirit that confesses not that Jesus Christ is not come in the flesh is not of God. Even sabihin mo, mga minamahal, ay, mahal na Panginoong Jesus, kanyan, basta siya lang ang Diyos, na hindi siya nagkatawang tao, is still not of God. Ang doktrina ng Jesus Miracle Crusade from the very start na tinuro ng mahal na pastor, kaya tayo pinagpala, palagpagan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi niya, ang kaisa-isang Diyos na may likha ng langit at lupa. Amen? Amen? Siya po'y nagkatawan tao. Hinubad ang kanyang pagka-Diyos. Nung siya nasa ibabaw ng lupa, siya po'y tao, anak ng Diyos. Amen? Nagkatawan tao siya. Amen? Pero tanda po niyo mga hindi siya masasabing tao lang. Amen? Sapagkat siya ay Diyos na bumaba, palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pakibasa, Pilipos, Kabanata 2, talatay 5 hanggang 7. Tignan niyo yung mga talatang yan. These are principles. Pero dahil sa katagalan, unti-unti nating nakakalimutan. Pag tinanong mo ang isang Kristiyano, iba-ibang pinagsasasabi. Iba ng kanilang pinaniniwalaan. Nawawala na tayo doon sa tamang aral ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hango sa Biblia, dahilan kung bakit gumaling ang kanser, dahilan kung bakit nagbago ang ating buhay, dahilan kung bakit tayo pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Kaya hindi mga kapatid, Pilipos, Kabanata 2, talatay 5 hanggang 7. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, ang talata po ay 5 hanggang 7. Kaya kung sinasabi, magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya, bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat pananganan ng pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkos hinubad niya ito at nag-anyong alipin at nakitulad sa mga tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Klarado yan, ating po maminamal ng mga bisita. Amen? Siya yung Diyos, siya. Pero hinubad niya ito at nagkatawan-tao, naging tulad sa atin. Amen? Kung babasahin, sabahin nyo lang, 1 Timothy 3:16, God manifested in flesh. Kapag hindi yun ang turong natatanggap mo, kapatid, kasi sinasabi, tatlo ang Diyos. Mayroong maliit na Diyos, may malaking Diyos. Kung hindi yun ang sinasabi ng Biblia, that Jesus who is the only God manifested in flesh. Kung di yan aral, tandaan mo, ni
butil, ni galis, hindi yan gagaling. Kasi walang kapangyarihan. Ang sinabi ng mga pastor, gaano man kasimple ang karamdaman, gaano man kagrabe ang karamdaman, kayang gumaling yan sa pangalan ni Jesus dahil totoo ang kanyang mga salita. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. In order not to be deceived, magbasa ng Biblia. Lahat ng gusto magbasa ng Biblia, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Hindi ko sinabing buong araw magbasa ka ng Biblia. If you can do that, it's good. But you have devotion. Bago ka gumising, anong mensahe mo sa akin ngayon, mahal na Panginoon? Plak! Anong lumabas doon? Ipamuhay mo yun at pagbulay-bulayan sa bawat buong araw. Amen. Bago ka matulog, thank you Lord! Ligtas ako sa anumang disgrasya. Bago ko matulog, pag-ingatan mo ko, anong salita mo sa akin ngayon? Pag anong mensahe doon? Pagbulay-bulay mo bago ka matulog at pasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon. Amen? That is being a preparation. Yan ang preparasyon na kailangan mong gawin. Huwag mawala sa iyo ang oras at pagnanais makilala mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So for us who are waiting for the coming of our Lord, let us read the Bible, attend seriously the Jesus Miracle Crusade International Ministry worship services. Maraming nag-a-attend, pero malayo ang isip. Marami ang nag-a-attend kompleto sa attendance, pero pagdating nandito, hindi minubulay-bulay ang kanyang napapakinggan na patotoo. Pagdating sa pagpupuri, simple na lang, hindi nagsusubika. Bakit? Because they don't take it as a cake, something to crave. Yung gusto mo ba? Naantok na ako. Sige lang, matagal si Brother Joben. We are here to worship the Lord. We are here, nandito tayo para purihin ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Hindi ka na dito para ipakita lang ang magandang damit. Hindi ka na parito para sabihin, pakita magaling kang kumanta o anumang bagay na meron ka. We are here to worship our God who loved us most. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Grabe pagkilos ng banal na presensya. Ilan lang ang nakadama ng banal na presensya ng Diyos. Ang ilan, kilala mo kung sino ka kapatid, hindi mo man lang nadama, hindi man lang lumuha yung sa pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Bakit? Because worshiping is not the main purpose why you are here. Nakalimutan kahalagahan ng pagpupuri sa Diyos. Nakalimutan mo ang kahalagahan na pasalamatan mo ang Diyos. Nakalimutan mo ang kahalagahan ng mga patotoo. Nakalimutan mo ang kahalagahan ng pagdama ng banal na presensya ng Diyos. That is the reason kung bakit matatapos na tayo. Hindi mo pa nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Napakatigas na yung puso. Ayaw mong pakinggan ang Diyos na ng kanyang pangungusap. Kaya sabi ng Biblia, it's high time for us to listen. Wake up. Because we have to prepare. Hindi sapat na tayo naghihintay. Pag tayo naghihintay, mag-prepare ka na, kapatid. Sayang ang pagkakataong ibinigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa, Christians who wait but do not prepare are those who start to love life here on earth. Ang tao-tao, mga minamahal Kristiyano, anak ng Diyos, na masasabing hindi siya naghahanda, pero naghihintay, ay yung mga taong in love na at enjoy na sa buhay dito sa Pilipinas. Dito sa atin, sa mundong ito. Amen? Di naman totoo yan, brother. Pakibasa muna. Taga Pilipos, Kabanata 3, talatay 20, kindly. Aklat po ng Pilipos, Kabanata 3, talatay 20. Sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit, mula doon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng tagalangit sumigaw ng praise the Lord. Pag ikaw ay tagalangit, isip, puso, kilos, dapat kilos papuntang langit. Isip papuntang langit. Puso mo dapat papuntang langit. Lahat ng ginagawa mo dapat papuntang langit. Bakit? Ikaw ay hindi taga rito. Tayo ay taga langit.
kung anong tayo dapat doon, yun ang dapat laman, buhay, kilos na ginagawa natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! But we have to accept the fact, marami ng Kristiyano, the bride of the groom, amen, hindi na excited pag pinag-usapan ng langit. Amen. Amen. Aminin natin sa hindi. Hindi lahat na nandito ngayon ay excited pumunta ng langit. They don't even have the desire to go to heaven na talagang excited na. Alam mo, ako, pag may pupuntahan, Europe for example, ang ginagawa, may preparasyon. Inisip ko na doon, ano kayang kwan doon, temperature doon. So pag sila malamig, ay bibili kagad ako ng damit ko, panlamig. Ano kayang food nila doon? Kaya ko palang kainin? O sige, nagpe-prepare ako. That is how to be excited. Kasi pupunta ka doon eh. Amen? Ganon din dapat mga tayo. Dapat inisip natin, paano kayang buhay ko doon sa langit? May nakaisip na ba yan sa inyo? Kanina mo lang umaga, nag-usap tayo. May nagkwentuhan na ba sa kung paano natin gagawin para pumunta ng langit? Is anyone is excited about heaven? Napakadaling sabihin, gusto kong pumunta ng heaven. Sabi ng ibang mga palusot, opo, mahal na Panginoon, pero hindi naman ako nagmamadali. Amen? Amen? Alam po ninyo mga minamahal, malalaman natin, kailangan dyan mga if we are really wanted to talk about heaven, excited tayo, pakatandaan po natin, heaven is something na dapat excited ang mga anak ng Diyos. Kapag excited ka sa heaven, ano man mangyari dito, you don't care. Because what's important, paparating naman ako dun eh. Wala kang bahay dito na malaki, hindi ka malulungkot. Bakit? Mansyon ang bahay mo doon sa kalangitan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Totoo po yun, mga minamahal. Kung dito wala kang pera, hindi ka malulungkot. Doon sa langit, ginto ang lalakaran mo. Amen? Amen. Pero bakit kapag wala kang pera, aburido ka na? Because yung isip mo pang Pilipinas, pang mundong ito. Nakakalimutan mo na ang ating pagkamamamayan ay doon sa langit. Nakakalimutan mo na ikaw ay anak ng Diyos. Nakakalimutan mo na ikaw ay bride of the bridegroom. Nakakalimutan mo kung gaano kahalaga meron ka compared sa others. Kaya ang dahilan mga minamahal, hindi mo magawang palakpakan ng Diyos. Hindi mo magawang joyfully worship the Lord. Hindi mo magawang magkaroon ng excitement in day-to-day being a Christian. Bakit? Because ang isip mo, pangmundong ito. Ang inisip mo, sana magkaroon ako ng bahay. Sana magkaroon ako ng millions. Sana magkaroon ako ng sasakyan. Sana magkaroon ng magandang damit. Sana magkaroon ako ng asawa, may pamilya. Dito lang! We forget that our citizenship is not here. Our citizenship is in heaven. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tanungin ko kayo, bakit tayo excited pumunta ng US? Di ba kapag nakita natin, pag pumunta tayo, may nakita tayo, yun ba yung ganda pumunta ng US? Yung yung aking kamag-anak nandun sa US, gusto kong pumunta ng US. Bakit? Narinig natin, may nagsabi sa atin na ang dollar maraki kumpara sa US. Malaking pera. Amen? Pagdating doon sa US, siyempre malaking pera ang iuwi ko dito. Amen? Ang ilan, inisip nila, Hollywood, nandoon ang mga grabing mga artista. Hollywood kasi. Amen. Bakit? Ang ilan gusto nilang pumunta ng Korea, South Korea. Nandun ang K-pop, nandun ang Enhypen. Amen? Bakit ang ilan gusto pumunta ng technology? China, kasi technology. Kapag ang purpose mo or attention mo ay kung nandoon mga minamahal, excited kang pumunta doon. Gusto mo ng Canada because mayroong Canadian dollars na pinag-uusapan. Mayroong snow doon.
Amen. Mayroong experience kan magagawa na hindi mo na-experience sa Pilipinas. That is the reason kung bakit gusto nating pumunta, excited tayo sa mga ibang bansa. Lahat magsabing amen. Pumalagpak tayo ng malakas sa ating malapay. Bakit nawawala ang ating excitement papuntang langit? Sapagkat walang kasama ang mahal na Panginoong Yesus na nagsasabi, maganda pumunta sa langit. Tumitigil ang mga Kristiyano na pag-usapan ng patungkol sa langit. Ilang taon, ng 2026, have you talked about heaven? Pinag-usapan ba niyo? Binabasa mo lang. In my Father's house are many mansions. Does that stroke your heart? Nagkaroon pa yun ng grabing pitak sa puso mo nung nabasa mo yan. Amen? Sa Biblia, napakaraming nagsasabi patungkol sa langit. Nababasa na sa Biblia lang. Bakit hindi pinabasa ng mga anak ng Diyos? Nakalimutan nila na sa langit, punong-puno ng kayamanan. Yung gustong-gusto nating kayamanan nandun sa langit. Palagpagan po natin ang ating balapay doon. Lahat ng napakaraming mamahaling bato. Revelations, mababasa natin yan mga minamahal. Ating basahin, Revelations 21, verses 18 to 21. Kindly, pakibalis lang mga minamahal. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ganito ang pagkasabi. At ang malaking bahagi ng kuta niya ay haspe, at ang bayan ay dalisay na ginto na katulad ng malinis na bubog. Ang mga pinagsasaligan ng kuta ng bayan ay may pamuting sari-saring mahalagang bato. Ang unang pinagsasaligan ay haspe, ang ikalawa ay zafiro, ang ikatlo ay salcedonia, ang ikaapat ay esmeralda. Sa 20, ang ikalima ay sardonica, ang ika-anim ay sardio, ang ikapito ay krisolito, ang ikawalo ay berilo, ang ikasyam ay topasyo, ang ikasampu ay chrysopasyo, ay ikalabing isa ay jacinto, ang ikalabing dalawa ay amatista. Amen. Sa 21, at ang 12 pintuan ay 12 perlas, at bawat pinto ay isang perlas, at ang lansangan ng bayan ay dalisay na ginto, na gaya ng nanganinag na bubog. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Excited ka pumunta ng Europe? Dollars lang yon. Amen! Sa langit, grabe, ang dami yun. Pag napuntahan mo yun. Amen! Pero bakit hindi natin, maski na mayroon yun, ba't hindi natin tayo excited? Wala kasing nagkukwento patungkol doon. Hinahayaan lang natin ang salita ng Diyos sa Biblia. Hindi natin binabasa, hindi natin sinishare sa ating mga kapwa Kristiyano. Kaya others, heaven. Mas maganda pa pumunta sa Ayala, sa BGC. Mas maganda pa pumunta ng Singapore. But heaven is far compared to anyone. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Kaya nga sinabi ng unang Korinto, kindly, unang Korinto Kabanata 2:9, kung ikaw ay excited para magkaroon ka ng mga anumang gusto mong nais na niranas mangyayari sa buhay mo, kayamanan o anuman, pag-isipan mo ito mga minamahal. Kindly, 1 Corinthians 2:9. Aklat po ng unang Korinto, Kabanata 2:9, datapwat gaya ng nasusulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata at dinarinig ng tenga, ni hindi pumasok sa puso ng tao, anumang mga bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na nangagsisiibig sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Tanungin ko kayo ngayon mga minamahal. Even myself, I will ask, sino ang nagkwento patungkol sa langit mula noong January 2026? Even 2025. Meron na ba nagkwento how excited we are to be in heaven? Wala. Because akala natin heaven is just there. Pag-usapan niya pag tayo namatay na. But we need preparations. Amen. Kailangan natin ihanda ang sarili natin. We are waiting, but we have to prepare while waiting. Hindi po pwedeng basta-basta na lang ang gagawin mong paglilingkod. Dahil napakalaga na ikaw ay hindi maiwan. Pagdating niyo yung mga minamahala, kung talagang sasabihin ng ilan, ay mabait yung bridegroom natin.
Tingnan niyo, bakit ang sinabi nung 5? Nung sila'y nakabili, nakapasok na yung unang 5 matatalino, dumating sila, kumatok sila. Mana Panginoon, papasukin mo kami. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Yung bridegroom, hindi ko kayo nangakikilala. Amen? Amen? They are bride, qualified. Amen? Pero hindi lang naghanda. Dumating ang oras ng tunog ng trompeta. Hindi handa ang Kristiyano. Bakit? Kung ano-ano san busy. Hindi na handa, sinisigurado mga minamahal na ang kanilang puso ay nandoon sa mahal na Panginoon. They don't strive to feel the presence of God. Hindi sila nag-strive. Iniiwanan mo nga ang katawagan mo eh. Amen? Ang laki pa ng ulo natin. Magsabi tayo, ayoko na, mahal na Panginoon. Nasaktan ako kay brother, kay sister, natisod ako. Because we do not value the heaven prepared for us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Kaya nga mga minamalang sabi ni Pastor Pablo, nagmamatulin ako na abutin ang hangganan ng aking katawagan. Ang Kristiyano daw dapat hindi pa isi-isi sa paglilingkod. Hindi pwedeng come what may. Dapat nagmamatulin tayo. Naganapin. Amen? Amen? Kung tanungin tayo mga minamahal, nakita nyo kung minsan, if we search our heart, dumating tayo sa mga may karamdaman, for example, dumating ang karamdaman natin. Sa ito lang, ayaw natin na mamatayin. Sino may gusto? Amen? Pero yung sinasabi natin mga minamahal, kapag gawa mo na, nasa ang buhay natin sa kamay na mahal na Panginoon. Lahat magsabing amen. Meron mga Kristiyanong, they plead. Mana Panginoon, kung alam mo, mayroon ka pong gagamitin pa sa iyong banal na gawain, dugtugan mo ang aking buhay. Ang Kristiyanong namatay, binubuhay ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin. Amen? Bakit binuhay? Hindi pa tapos ang kanyang assignment. Kaya kapag ikaw ay pinagpala, may karamdaman ka, pinagaling ka, dinugtungan ang buhay mo, dahil may assignment ka. Hindi yan para mamuhay ka ng malaya. Hindi para yan magliwaliw ka. Hindi para yan ikaw magmalaki. Hindi para yan ikaw ay kung saan ka pupunta. Binigay ang dugtong ng iyong buhay para makilala mo at makapaghanda ka. Dumating man ang tunog ng trompeta. Pagkatandaan po natin mga minamahal, pag-uusapan, naghanda ka ba o hindi? Amen? Amen? Sabi nga sa college namin, when time comes, God will say, pass your paper, finish or not finish. Amen? Pag sinabing pass your paper, handa ka ba? Amen? Kapag tayo po nung una, maraming tao. Sabi diyan, the last but not the least, maraming Kristiyano, mga taong sabi natin naghihintay pero hindi naghahanda ay yung mga Kristiyanong they ignore the signs of His coming. Binabaliwala na lang ang naririnig na gyera. Binabaliwala nila mga minamahal ang naririnig na tagutom, mga masasamang nangyayari sa ibabaw ng sanlibutan. Binabaliwala nila lahat yan. And even pangangaral sa salita ng Diyos, binabaliwala nila yan. That's the reason kung bakit may time pa sila na pumunta kung saan-saan at baliwalain ang maglingkod sa mahal na Panginoon. Because they don't care and kung ano yung signs. They ignore. Kaya ngayon, maski na sabihin natin, magpakainig ka kapatid, ginaganon mo lang because you ignore the signs. Amen. Pag sinabing huwag kang matulog, tinutulugan mo pa rin. Bakit? You ignore the signs. You ignore the importance of what we are talking today. Pero sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ginawa mo yan, you are not preparing. You are only waiting, but you are not preparing. Masasama ka dun sa 5 napahamak. Sasabihin na mahal na Panginoon, hindi ko kayo nangakikilala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huling talata, Mateo 24, talata 6 hanggang 8. Kindly, beloved instrumentalists, please. From the book of Matthew, chapter 24, verses 6 up to 8.
Mateo 24, talatay 6 hanggang 8. At mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingaungaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangan ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas. That's right. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa. Amen. At ang kaharian laban sa kaharian. At magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwala na mangyayari yan, sumigaw ng praise the Lord. Kung naniniwala ka, anong ginagawa mo, kapatid? Kung naniniwala ka mangyayari yan, bakit pahaya-hayahay lang ang ginagawa natin paglilingkod? Amen. Bakit ka nagpapapikto kung nasaktan ka ba ng isang tao? Bakit itinadamay mo, mahal na Panginoon? Bakit tinadamay mo paglilingkod mo sa Diyos? Amen. If you know that these things will come, pakatandang po niya mga minabalang, sabi niya, these are just the beginning of sorrows. Worse will come. Nagsisimula pa lamang ito. At alam po niyo mga minamahal, kung ikaw ay ang nakakarinig ng bagay nito daranasin bago dumating ang bridegroom, pakatandaan niyo, bago dumating ang bridegroom, darating daw itong mga bagay na ito. Kung ikaw makakarinig, anong preparasyon ang gagawin mo aside from paghihintay sa pagbabalik ng Diyos? Kung ako tatanungin, sisikapin ko kung sakaling abutan ako ng kamatayan bago dumating ang pagdating ng bridegroom. Sisikapin kong kalulugdan ako ng Diyos. Sisikapin kong maawa sa akin ng Diyos parati. Sisikapin kong lagi kong mararamdaman ang kalinga at presensya ng mahal na Panginoon. Kung yan ang nais mo mga minabakit, kapag dumating ang kamatayan, ready ka. Amen. Pag hindi naabutan mo yan, still ready ka. Bakit? Hindi kayo taga dito, tayo'y taga langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang preparasyon mo ay hindi para sa mundong ito. Ang preparasyon natin sa kalangitan, dahil there is our citizenship. Doon tayo narababagay, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, maring magsabi ng ilan, sasabihin tayo, mabuti ang Diyos. Di niya gagawin na tayo, mga minamahal, ay aabot na mapahamak ng kanyang mga anak. Meron tayo narinig na ganyan. Kaya wala yan, mga ginagawa, gutom-gutom, wala yan. Ito ang paniniwala ng 5 virgin na napahamak, naghintay, pero hindi naghanda. They thought, mabuti ang bridegroom, hindi niya tayo i-reject. Pero nung sila hindi handa dumating, hindi handa, nagpasabi sila, mahal na Panginoon, papasukin mo kami. Pero ang sinasabi nilang mabait na bridegroom, which is amen, mabait ang bridegroom. Pero kapag hindi ka naghanda, sasabihin niya sa iyo, hindi ko kayo nakikilala. Amen? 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 Sinabi ng 25, 11, 12, balikan natin ang huling talata, bago tayo mawit. Afterward came also other virgins saying, Lord, Lord, open to us. But he answered and said, verily I say unto you, I know you not. Hindi ko kayo nakikilala. Virgins yon. Tinawag ng Diyos yon. Pinakitaan yun ng mga yon, ng mga himala. Kaya nga naghihintay sila sa mahal na Panginoon Nakakarinig sa Bible study yon. Pero hindi sila naghanda. Ito yung patuloy namin inuulit-ulit sa inyo, mga naman pagkabaga ng mahal na Panginoon. Na napakahalagang bawat araw, dapat seryoso tayo. Huwag tayong pa-distract sa kung anong ginagawa ng mundo. Because our preparation is not for this world. Doon tayo sa piling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung minsan, ikaw ay mga awit, talagang nandiyan na talagang inuusig-usig ka, kapit pa rin. Bakit? Okay lang yan. Sige mo na kung gusto mo kusigin. Importante, nananatili ako. Ready ako papunta doon sa kalangitan. Amen?
Nasasaktan ang damdamin mo. Physical. Amen. Dahilan para may nagsasabi sa'yo, bumaba ka na. Huwag ka na maging manggagawa. Huwag ka na maging mangawit. Huwag ka na maging tagapatugtog. Huwag ka na gumawa ng pagiging Kristiyano. Hindi yan salita ng Diyos. Salita yan ng kaaway ng Diyos. Si Satanas, huwag mo siyang pakinggan. Ang pakinggan mo, yung ginagawa mo ito, naglilingkod ka. Dahil yun ang kalooban ng Diyos natin sa langit. Amen. Amen. Ang kailangan lang kapatid, kung sakaling nagkamali tayo, ang mensaheng ito ay hindi verdict na kinakailangan ikaw yung nagkamali, impyerno ka na. This is not that one. This is just a reminder. Ito'y paalaala lang mga kapatid, na kung ikaw ay umabot sa puntong ganun, panghawakan mo ang pagmamahal ng Diyos. Panghawakan mo ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Sometimes, sasabihin ng ilan, kaya ka nagaganyang brother, you do not know kung saan ako nang gagaling. Grabing dapat pinagdaanan ko, hindi mo nararanasan yan. Kaya masasabi mo yan. Hindi ko sinasabing kaya ko pag nandyan ako. Iba-iba tayo ng katawagan. Pero ang sinasabi ko, lahat tayo may iisang Diyos. Na kung ano man ang kinalalagyan natin sa oras na ito, grabe man ang ating kinakaharap. Ang sinasabi ko sa inyo, huwag kang bibitaw sa mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Amen. Let us worship Him. Hallelujah. I will bless the Lord forever. Amen. I will trust Him at all times. He has delivered me from all fears. He has set my feet upon the rock, and I will not be moved. And I say of the Lord, You are my shield, my strength, my portion, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Hallelujah. I in heaven but You. Let us worship Him. There is none I desire besides Hallelujah, hallelujah. You have made me glad, and I say, oh, the Lord, You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer,
minamahal, nagiging complacent na ang Kristiyano sa ngayon. Akala nila ganun-ganun lang. Ang importante, naghihintay ako sa Diyos. Pero nakakalimutan nilang maghanda sa pagbabalik ng Diyos. Sa palagay ba natin, kanyang lukewarm ang ating puso? Kasama tayo sa pagdakit ng mga banal? Sa palagay ba natin, kung ganyan ang pagre-rebelde ang ating puso, ayaw ko na maglingkod, ayaw ko na maging mga awit, ayaw ko na maging manggagawa, ayaw ko na sa aking katawagan, kasama tayo sa pagdakit ng mga banal. Kung yan ang ginakala mo, nagkakamali ka, kapatid. Kung tayo nakala natin, pala lang kumikilos sa banal na presensya, hindi mo palang malamdaman, akala mo kasama ka sa pagdakit sa mga banal. Nagkakamali ka! Walang bagay na lingid. Lahat ibinibigay na ng Diyos para maganda ang kanyang mga anak. Pero kung hindi tayo kikilos, kung hindi tayo magsasalita, maraming mga pagitain. 15%, 25%, 50% lang ang makakasama. Sayang ang pagod mo, kapatid. Sayang! Huwag mong hayaan ang pagiging anak ng Diyos! Bakit hindi mo hingin sa Diyos ngayon ang kalakasan? Sabi ng awit, You have made me glad, and I'll sing of the Lord. Tingnan nyo! You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. Tingnan niyo yung mga pasalita na yan. Tingnan niyo yung mga salita na yan. Bakit mo inahayaan ang sarili mo? You have the access to God. Mayroong kakayahan humingi ng tulong sa Diyos, pero pinapabayaan mo. Praise the Lord! Hallelujah! My strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, present help. You are my shield, praise the Lord, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Let us pray. Tumalagi tayo sa Diyos, mga minamahal. Huwag hayaan ang mga pangungusap na ito. Huwag kayo sa sarili natin.
Dumalangin tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, Amang Banal, sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat sa paalaala. Salamat sa iyong mga salita. Daily, nakikita namin ang grabe pag-ibig mo sa amin. Hindi mo kami pinapabayaan. Tulungan mo kami maging matatag. Parating magkaroon ng desire. Maramdaman ang iyong banal na presensya. Magsikap. Manatili kami na parating nagpapakubaba, humingi na iyong habag at awa. Sapagkat ikaw ang tanging naming kaligtasan. Ikaw ang tanging naming pag-asa. Tulungan mo kami parating maging mapagpakumbaba. Handang magpagamit sa iyong banal na kalooban hanggang sa iyong pagbabalik. Habang ang aming kang hinihintay, tulungan mo kami maghanda like the 5 virgins. Tulungan mo kami maging handa. Anytime when the sound of the trumpet shall sound, handang-handa kami, salubugin ka at tanggapin ang pagpapalang inihanda mo sa amin. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating pong minamahal na mga bisita, maging kayong aming mga kapatid nasa webcast, online viewers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoong Hesus. Walang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos ibigay sa iyo. Lahat yan kayang-kaya ng ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Kung nagsisi ka hindi sa tao, walang magawang tao, magsisi ka direkta sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos, nakikinig sa lahat ng panalangin mo. Hindi mo kailangan ng sumigaw. In your thoughts, in your hearts, God listens. Nakikinig ang mahal na Panginoon. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, sa ating mga minamahal na bisitante dito, di pa nabautismuhan. Mamaya, may bautismo. Pabautismo kayo. Reglamento ng kaligtasan yan. Acts 2:38, sabi diyan mga minamahal, kung hindi sinabi ng Acts 2:38, hindi sinabi ng malapay, huwag mong gawin. Pero sinasabi namin siya, ganawa yan at sinabi na mahal na Panginoon, ganapin mo kung nais mo ng buong kaligtasan. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Hindi lang dapat ngayon, magpatuloy ka. Madadama mo ang banal na presensya ng Diyos. Pag nadama mo ang banal na presensya ng Diyos, anumang karamdamang meron ka, lulutasin niya ng Diyos. Anumang problema meron ka, lulutasin niya ng ating mahal na Panginoon. Anumang panalangin meron ka, kayang-kayang tugunin ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang nagpapagaling, ang naglulutas ng problema dito ay hindi ang tao, kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tanggapin niyo mahal na Panginoon, itas niyo yung mga kamay, ipikit niyo yung mga mata. Sabihin niyo lahat ang aking sasabihin. Maging aming po mga beloved viewers, sumunod po kayo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Hindi lang pala sapat na ako'y naghihintay. Napakahalaga pala na ako rin ay naghahanda. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking kasalanang nagawa mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Turuan mo kung maging Kristiyano. Turuan mo akong maging tunay na anak ng Diyos. Nawa ang aking pangalan, isulat mo dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon, narito yung mga anak. Saan man sila naroroon, walang distansyang makahadlang ng iyong pagpapala sa aming mga kapatid na ito. Walang bagay na mahirap sa iyo. Gaano man kagrabe ang kanilang mga karamdaman, mga problema, kayang-kaya mong tugunin, lutasin sa pangalan
ng iyong pangalan, mahal Panginoon Jesus. Mahal Panginoon, dinadalangin namin sa iyo, panghawakan mo po sila. Patawarin sila sa panalangin na aming ginagawa ng sa with Estrada Almeda. Ay pumaminaman naman manggagawa. Linisin mo sila sa kanilang marangong pagkasala. Gawin mo silang tuwing Kristiyano. Sa isip sa katotohanan, nawa hindi ito natuloy ka ng paglilingkod. Simula pa namang nawa ito Panginoon. Pagpalain mo po sila. Ito ang aming samot panalangin sa makapayang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal. Sa ating po mga minamahal ng mga bisita, kayo na may karapatang tumingi sa Diyos. Dahil tinanggap niyo na siya bilang Diyos at tagapagligtas. Lahat ng mga pangangailangan meron kayo. Itugon niyo. Sabihin niyo sa mahal na Panginoon, tutugunin tayo mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may karamdaman sa puso, ang ating kalawang kamay sa parte ng ating puso. Kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may karamdaman sa tiyan o saan naman mga minamahal, ilagay natin yung ating kanang kamay. Ating kalawang kamay sa ating pong parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating lapis sa malapit, dalawang kamay itaas. Huwag mag-alinlangan, makapangyarihan ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan na pinagamamalapis narito yung mga anak. Ayos yung salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami kapayang parlasin at ang gawa ng kaawang. Sa oras na ito, sa pandalangin na aming ginagawa, malabangis sa Estrada Almeda, ay pumaminaman na manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, sakit sa puso, stroke, COVID-19, lahat ng uri ng karamdaman, ay kapito sa ating Jesus name, tuberculosis, kasaut in Jesus name, kasaut, mga bukol tunawin sa mga pangalan ni Jesus, kasaut in Jesus name, we bind the power of darkness, mga panulupaypay, mga babaging sa iglesia, ay kumito kasaut in the mighty name of Jesus, we bind the power of darkness, in the mighty name of Jesus, be healed, be healed, be healed, in Jesus name, in Jesus mighty name, amen and amen, amen and amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo mga minamahal na top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen, praise the Lord. Andiyan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig at pag-aaral ng salita ng Diyos. To God be the glory. At ito na ako sa ating pong announcement. Narito po ating mga katabi, ating beloved elder, beloved brother John. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved elder, Brother John Pimpirel, sa pagdala ng mensahe ng salita ng ating dakilang Diyos. Lahat ng masayang Kristiyano magsabing, praise the Lord! Purihin po ating mahal na Panginoon at ako po yan nagpapabot po ng dakilang pagpupuri, dakilang pagpapasalamat, pagkaluhat, karangalan, kalatian ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus lamang. At ako po nagpapabuti mga minamahal ang paggalang at aking inaalala po ang mga ginitong aral, mga bunga ng pagpapagal at pangaral po ng ating beloved evangelist, Pastor Luis Estrada Almeda, ganoon din po sa ating beloved assistant pastor, Lina si Almeda, ating beloved Mama Dir, sa kanyang mga beloved Almeda family, Almeda children, at ganoon din po ang pagbati sa naunguna po dito po sa ating pong banal gawain, San Carlos City, Pangasinan Outreach, ating beloved ordained preacher, Kuya Bubini, sa kanyang pong beloved daughter, Ate Vinesner. Purihin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa tagumpay muli sa mga unang bahagi nating balang gawain na kung saan nandiyan pong pakilos ng ating dakilang Diyos. At tayo po narito po sa mamahalagang announcement na kung saan mga minamahal, ang bawat sa atin ay patuloy pong umantabay, maglingkod, magpakainit dito po sa gawain ng ating dakilang Diyos. Ganun din po mga minamahal, aking pong dahil nga po mga minamahal sa ating pong mga announcement po ng Diyos dito po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan, ang ating pong address, Pastoral House. Ang ating pong balang gawain ay may ginaganap pong 3 beses po sa loob ng isang linggo. Araw po ng Miyerkules,
Biyernes, ang overnight prayer, at ganoon din po ang ating pong general service araw po ng linggo. Sa kapangkamanan po mga minamahal ng mga bisita, patuloy na umaantabay na ng gawain ng ating mahal na Panginoong sa Kristo po rin ng Diyos. Ang ating pong address, 157 Palaming Road, Barangay Mamarlaw, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating pong schedule our services, mga minamahal ko. Araw po ng Miyerkules, Biyernes at Sunday. Sa araw po ng Miyerkules, ang ating midweek service. Alauna po ng hapon ang umpisa at ito po ay matatapos po ng alas 5 ng hapon. At ganoon din po sa araw po ng Biyernes, overnight prayer. Ang umpisa po ng ating pong mga gawain. Ito po ay nagsisimula po ng alas 9 ng gabi at ito po ay matapos po ng araw po ng umaga na po ng Sabado, alas 6, purihin natin dakilang Diyos. At sa araw po ng linggo, ang ating pong general service, nag-start po ang oras po ng ating pamanambahan sa oras po ng alas 9 po ng umaga. At ito po ay matatapos po ng alas 3 onwards po, purihin natin dakilang Diyos. At sa ating mga newcomers, magiging po sa mga taga-subaybay sa ating pong live streaming sa YouTube at Facebook. Huwag po nating kalimutan po, i-like at i-follow po ang ating pong banal na gawain, ang ating website. I-click po natin sa GMCM San Carlos City, Pangasinan Outreach. At tunay po kami na mahal ko na nandito po ang tunay na pagpupuri, paglingkod sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Ang live po natin, mga minamahal, sa gawain dito po sa San Carlos, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Ang ating midweek service, ang live po natin, nagsisimula po tayo ng 1 p.m. at tapos po ng 5:30 p.m. Sa overnight. At Friday na 9 p.m. hanggang 6 a.m. po ng umaga ng Sabado. At ganoon din po sa araw po ng linggo, ang ating pong live streaming nagsisimula po ng 9 a.m. hanggang 3 p.m. po natin dakilang Diyos. At wag po tayong makalimot na tayo po manood sa ating TV program, PTV Channel 4, sa oras po ng alas 11 po ng gabi. At matatapos po ang ating banal na gawain, ating pong TV program sa alas 12 po ng midnight na po, hating gabi. At ganoon din po ang ating pong radio program, ang Jesus Miracle Hour, sa ating pihitan ng ating mga radyo, DCME. Ang oras po ng ating TV program ay nag-start po ng 10:30 p.m. at ito po ay matatapos din po ng 12 midnight. At sa ating mga kapatiran, patuloy po tayong umatin ng 3 beses sa ating manalagawan at pinakamamahal na Panginoon. Huwag po natin kalimutan ang ating pong pagkakatipon, ating pagsamba. Puri nating mahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal sa ating mga tahanan. Huwag po nating kaligtaan magpuri. At sapagkat ito po ang pagpupuri, ito po yung patnubay at gabay at kalasag po natin habang tayo po ay naglilingkod sa ating dakilang Diyos. At ganoon din mga minamahal, sa mga tunay na Kristiyano, magsuot po tayo ng kabanalan sa ating mga tahanan, hindi lamang po mga minamahal dito po sa ating pong banal panamang, kundi po mga minamahal ko sa ating pong mga tahanan. At ganoon din po mga minamahal, huwag natin kalimutan na tayo po ay mag-share, humayo mga minamahal ko. At tunay po mga minamahal na malapat na magbabalik ng Diyos. Magkaroon po tayo ng discipleship mga minamahal. 2026 na po, dapat po makadala po tayo ng kaluluwa sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat mga minamahal, ang tunay na Kristiyano po ay nagbubunga. Amen! Praise the Lord po ating minamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, tayo po mag-share sa ating mga katrabaho, sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan, mga kaklase, at ganoon din po mga minamahal sa ating mga kamag-anak. Ayan po mga minamahal, ang tunay na mananampalataya ng ating dakilang Diyos. At sa ating mga kapatiran, mayroon po tayong prayer and counseling. Pagkatapos po ng gawain, lumapit lang po tayo sa sisters information, sa ating beloved Ate Mines near, at ganoon din po sa mga beloved brothers. Nandiyan pong ating beloved ordained preacher, kung mayroon pong tayong gustong ipapayo at ipa-counsel, puri natin dakilang Diyos. Nandiyan pong ang ating beloved preacher, beloved Ate Vines. At ganoon din mga minamahal sa ating mga beloved mga awit, choir members, Jesus Spanish Edition Choir, huwag po tayo umuwi sapagkat mayroon po tayong practice. At ganoon din mga minamahal sa ating mga kapatiran,
At sa gusto pong magpalihans, huwag po tayong umalis sapagkat may pagkatapos po ng gawain na may lihans po. Sorry po, wala daw pong practice ang ating beloved Jesus Finest Generation. Kung wala na pong pahabol, at tunay po na tayo po patuloy na maglingkod, magpuri at patuloy pong gumanap ng kalooban ng ating dakilang Diyos. Purihin natin. Minsan pa natin palakpakan ating mahal na Panginoon at tayo po'y magtatapos na po at kina pong tinatawagan ang maghahatid po ng ating closing prayer, ating sa katawan po ng ating beloved elder, beloved John Amaro. Amen. Praise the Lord.